Kan? Ha? Toothpick? Basta taon na kung
Computer 3 is still. Sa senior na siya. Valid ang Sharon lang po. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Kaya na ano? Iya. Ano na kasama? Ano ba na?
akong pambakal kainin. Pwede yan. Hindi sa kwarta nila. Ayan. Makunin. Wala po ka pwede para 50 ang ano. Kapilid kainin. 50 ang Ay, ano mo kwarta? Ay, may ito sa pagkakas. Ay, mag-withdraw ka na sana. 1.5. Ay, so, ano, listahan din. Ayun na.
Open sa to. Ha? Open sa to. Yun na, open na. Open na. Open. Kaya, Hindi ko. Ano yan? Okay lang ito. ay man, tapos ko pa naling mo na. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Varias cosas, password, para pinagpigil na na ay ginawas ko siya na may nakita. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Mira, may utang ka?
Bayad na. Bayad na. Ang nagulat ko sa pagkain. Mo, namin yung babae bakla. Budget na pa Cristo. Hello. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Tol, may ano ka, Tol? Plus 5. Tol. Makayang sa lakas.
password. Eh, pag ano, lahat na lang. Pwede man, file. Thank you, man. Kapag ganas, Yan. Okay, good sabi. Yan. sa tray. Tuloy din, boss. $12.20. Ayun, Have ayun. a nice day. Wala pa daw nito nilunod. Ito na yung pinakakaw. Ito na yung ano mo. Ito na yung birthday ka. Wait. Kasi yung iba ko. Kaaraw mo yung birthday ka. Labakan mo. Sige, sige. Ako si Vinay. Hindi yung mga Wag mo kanto ko Diyos sa lutong. Ano basketball? Nagka what is this? Tapi nakain kami dito. Para sa pagsilid na rin. Tapos na may makina. Sandagan din. Sa kuya, pero kami na dyan na ako, pinagta. May palit-palitan kong password. Nakuha. Paano nga nagpalit yung password dito na Hindi ako. pag napalitan na sa cellphone, hindi na mamahal. Isa ibang salang na ayaw. Biglang ka ba si Dong kumay? Oh, biglang ka ba si Dong dati? So, paano ini? Ano ini? Ito yung puro kata ng pwede.
Bukod Maria. Green cross. Diba yung kapag Atagain mo. Pagputok namin. Mobile kita. Ibo ko. Piloy na ako tikat ko. Ipinilap. Favorite bigla ko kung nalap ko. Nga daw pinakopilot. Ano mo? Sa baba ko. Sa maraming. Malamig, bawal ka namin na malamig. Nag-training na ko pa, ano ka kuya, ang nanday ko na ilin. Alas 7 na pala nag-undertaker, pag-time mo, ay, ay, sige. Kamay ni Nanda. Kuya, may alcohol sila. Laros ball, laros ball. Kuya Joseph. Lagi na taman. Apa rin, mitpit. Aglaw ng kaya. Nina! Antay na kikita ka. Ano mo kasi din eh? Masali, titik-tik iba kay mama, men. Okay. Ang nanilo. Ako, hindi ko nang bunga, hindi ko nang butat tapos ano. Wow! Yawa pa. Ano nangyay bro?
sa price pa do titi. Umurang mo sabi. Okay, continue. Gote ni pala. Rock my bear. Rock blue. Rock my lily. What did you do? Amat na. Sapatos na. Uy, baka naglayan. Kasi, baka naglayan po. Baka naglayan. Wala naglayan yun. Yun. Ayun pa. Natin. Arik ko. Susaon, pero talaga yun. Ora kay exclusive. Dami pa yung kailan ko yung cellphone. Tawa na. Buo mo na. Ha? Hanggang masuk ka lang. Live. Laki mo. Ay, mati ko ang video. Saka na to. Uli ni tayo sa video. Ay, tama naman. Maghapon out. Atong manggian. Ay, bubo. Okay, naman. Uy! Uy! Kami ko pa sa rumasi ko. No? Kami ko pa sa rumasi ko. Nay, gusto ko sa kami ko pa sa rumasi ko.
Uy, ada tunggu. Oy! Ano na rin eh? O-B-S-O-N-G. Uy, ito pa! Uy, tinigap kayo! Jari, nila pwede jari daw. Alam. Ikaw sa mga tao. Tapos sila doon, mga kairibatan. Ako dyan, mas umatig yung... Wah, payo ko tayo. Hindi ako dyan, basurahan. Ano naman nagdadag? Ito ba yung basurahan? Ano ba ganyan? Dahil pala yun. Ano yung mga may block? Maka-arthur lang ang talaga ako. Siguro ko, Chloe. Pag dito ng ano mo, bakit ano ito magdugdog? Kasi mag-urabay ka. Awan nga. Parang hindi ka kanditantan, basta maya. Dapat yan ang may dito. Dapat yan. May kinig pa ako kanditantan, may nakasulat. Sama naman. Okay ba? Babalik ako.
Okay, bye. Makan. Tulog yan. Araw ganda. Hala, apisuan. Apisuan. Pero alaw ka. Pagkatabet, pero Yan, manghawan. Agarang. Ito pa. Quality bagaan. Ito pa pa na tinataan. Ako din dala siya. Yan, ilan na nabigay? Yan. Kasi gusto mo. Ayaw ko sa topic ko. Ako sa mga lang pa. Pagkakita ko na guys, pinapili. Ini yung Okay, isa na John. Okay. John, parang pinig-pinig ka na. Ayan ang okay. Nice one! Ito na. Nahulog pa kayo din. Ay, nahulog pa ni Kuya Joseph. Ito kung paano mo. Ayun mo, kaya. Sabi ko siya. Ako din din ito. Ito, di ba siya mag-out pa? Kayo, pwede mo niya kumain. Bakit nilakas na ito? Dapat pa. Isang buhay. Piso ang buhay. Kumusta ka na po din? Para yun, lumuwag ka. Lumuwag ka. Bakit nga niya kamay? Nakabalik
Kapatid. Ako ka. Yung nakadrop ko. Pagkain na lang, mapunin niya ng Manalo to! Ano ka pala? Isa ka sa likod. Nice one! oh, teko sa inyo ito. Tala? Pusok na. Kung kasi nagtigil ko pala ako yung matapal. Kung kasi kinakapit ka. Oo, yung pala. Ang tulo. Isa na yun si Magiging ko yung mga hindi si Yak, hindi no, yes, gusto ba ako nag-vlog ako din niya pero baka sa kung kaso di tawag ko ng mga yun kasi pawala ko yung sa Ay, dalag yun mo. Connect. wala. Nice one! More pa kapit ko lang ka. Marino. Marino. Oh, hindi ka nila. Ah? Wala. Natasin yung mga naliligaw. Ikaw. Nakabigyo daw naman ito. Ay, puta na daw pa! Bakit naman? Okay. Asuwa na. $7. Have a nice day. Ice one! Sarap-sarap ka naman. Ocean! Nagtipay mo buhay. Ayun lang. Dog pa. Bulaga! Nice one! Gana na sa'yo mo, Dash. 51. 21. Pati isikot mo, 26. Para lang sigurado. Marami din na. Isang bagang ano? Yung... Eh, mama, paano na ba kasi dati? Ay, dati. Parang si client din naman daw. Wala pa! Wala pa ba yung yun lang namin tumasay mo may gusto may star ako. Yun sa star mo may. Gawin mo may star mo may. Mas wala mo ko pera. Ay, di ba na wala nang pinsan nila. Isin pa mo sila. Sure.
parang doon sa It is represented by everything. balloon. Yan o, to, ako dyan. Yan ako, may ako nagbilang-bilang ko na. Nadakawan, okay. Okay, bye. Hindi na ka ba? Dito doon, isda. Ako man dyan ang hard ko. Sa one? Boko niya, dyan ang hard ko. Iwan, din ang kainis niya ako. Gapos mo tayo, pag Open da. Oh, yan na, marabas na. Marag na, marabas. Awan ako kung lapit tol. Tol, pasiglan na muna ako. Nawalan ang kitty tol. Lingad ako, kape. Tara, man. Dapat hindi. Bukas yan o. Yan o, dapat bukas. Ano kaya ito? Hindi kayo tataan. Joy to the world. Mahagal na po lang. Hindi pa pwede kita sa next class. Ba't ko natin yung Nora? Sino ang lagay dito ni Tita? Anong nakaka? Ito. Ang pangkil pangkil kinuha. May 1 billion papa. Sinanta ng kanay. Ayaw ko sila sa Sige na, kinala. Maganda ako, ini pulo. Sige na ako, tol. Tol, ito na. Ito na sa pinakataas. Yan. Ako. Magpandawa. Ano? Magpandawa. Ikaw. Bakit ang pwede mo? Kuya na, naglakaw. Lakad. Tulo pa. Ilan? Lahat. Ay, nabinalig. Ilapin mo. Para mapa. Ikaw yan na ako. Pagpul tayo. Tayo. Ano pala ito? Uy, ako ni Aro. Wala ito, masama pala. Wala kayo kami na ito. Hindi si Tuwa ka na. Ano naman? Okay. Ano na naman? Asokan ilang ako? Kaya mapupunta ako. Mama niya, ay papa niya. Ay, oo.
pesos. Takulang kami snow bear. Yan o. Favorite. Ang ganda mo magpili pero mamakan red may mama. Yeah, sabi ni Sai. Mata na si ate mo. Oo. Yeah. Mama, ang ganda mama. Thank you. Yes! Nadali na bulusan. Ayo. Da. Ano? Paluwasan na yan. Doon isang trabaho.
lang kondo. Naiyak. Oh, yan o. Oh, kasi patalo na yan. Salamat. Thank you. You know, gusto ko ang pahinga doon sa rubber boots. Dua! Dua! Maman! Yung kaga ba? Sige na, sige na, sige na. Pwede na. Huwag na naman takot ko. Bakit yan? Mga tulog. Tulog. Sige, sarpa. Yun na. Pwede na. Huwag na naman takot. Hey! Beray mo siya. Hoy! Oh. Ayan, magbakal si daddy mo.
Saan? Kaya, Labas pa sana ba kayo ko? tapos, nakakuha akong kwarta. Iyo, ngayon akong kwarta. Ang problema nag-fixed wheel ako. Ayaw sabihin ka. Ano da? Kapag kung may sira da, ay kung may yelo. Iya, natigid ba? Tao. Ang problema ko, ipa-deliver na. 17 minutes. Iya, i-deliver na. Hindi ko, tadi na si Bong Mako ah. Ika, ikaw tabi. Ha? So, Deliver mo. kaano, bakit ang pira? Ano? Ay, deliver mo. Sayang. Ano, so, makalong ko pa dyan ay patutado na ito. Tadap na Yun siya. na boy. Di ka nakabakal na tinapay? Hindi mo na kumain yun, tinapay ko. Ay, da. Tulak ko. Ano, yun na boy. Kaya ito. This was my break. Ito mo pinapalwas. Tutod na sana ito. Ha? Tutod na sana si isa or nita. Ay, babe. May ba ako? Ayan, ay wala naman pa. Pang-apat. Bawal sa stones. Ito, makumpira ko. Oh. Ulit si Chikik ka lang po. Mabuti na. Gear 5. Nga niya, maanoan ko na. Mapalitan. Ano rin? Nga niya, mapalitan ko Ano na. lang palitan mo? Ni yelo. Gear 5. Nag-iinit na ano. Aso. Ba naman yun, mga basically. Dahil naman, pinalitan ko na to. PCX na. Ano pa din? Hmm. Eh.
Chismoso. Si Jerry James bagay King James. Jimmy Loud. Chismoso. Dahil man kayo doon, na-late ka na pa 7 minutes. 7 minutes a day. Ano yung magsimbal?
1. Ten. Open 1. 10, 15, 7, Then, dapat yun yung pag-uwi. have a nice day. Ano an open? Ano na patri ko? Hoy, basta, call mo na ng train. Sino pag paano, puro kumalat na. Basta yung mamabalik yung suot. 40 man sana. Ewan ko na. May kuha na pala ito. Ano ba, diba pa ako? Hindi, 40 man sana. Ha? Eh, sige. Iinitayin mo na. Tapos, diretso ka naman sa Ay, madumog ka, de. Ha? Dumog ka. Ben! Ano? Madudumog ka. Ben! Awit inom kami. Awit inom ka. Taraw na ngunyan, ade. Dapat yung mukha na lang. Iyon na, yan. Dadaraw na. Darawon mo na. Kasi. Pwede sa mga kalitan. Iya po. Iya po.
Okay, kasa to. Hindi ko na pinagawa. Hindi ko na pinagawa.
Utang ka makapag si...
Buwang ba? Ba? Sige ba? Ba? Okay. Okay. Number mo. Huwag. Tangan ka. Emil. Emil. Kuya na. Itang TV. Yung nga, kakakang pa kayo. Sa ano mo sa nasa? Ito. Gusto ko yung ring. Robert Wally. Alam mo nga itong ano, di ba may mga malaking ito?
20. Mayroon na. May natiris mo ka. Ang gagawin ni mama mo? Ayun na pala. Ito pala na. Yan, lima ang bako. Hindi ako kinilang mo. Sige. Wala dito na ka. Panin. Sorry. Alam ko, dito. Ay, alam ko na! Pakita ng mali! Wala lang yan! Tama. Original. Alitan, original. Sabi daw kahit isip ko yun. Basta mo sa mo view. Ayaw na basta. Robot. Nakapulit ko pa o. No, asan ka mo na? Download sa Patrico. Buwan na nga yung lolo. Ay, papawan? Ama. Ba't binadilas ka naman? Ang wala ko pa tinitingnan yung sabi. Ay, may kinala magagawa. May kinala magagawa. Ako lang nga nag-review yung bar. Pinili na lang ang siguro sa Ano mo niya doon yan? Sa hardcore mga sa conference pa ba? paano sila sa Ano mga dasami yan? Kung ano naman ang Sinunod ako, ano. sa hardcore mga tayo yung mga support sila ko yung mga portals. Hindi ba sa may gilid pa kayo? Ano niya ang dumaan? Shiny? Oh. Baga.
Mga ka sa likod sa ano. Ano yun? Ano pa rin po ang ano? Walo. Walo. Kapag walo. Siya pala na. Yun. 8. Yun siya, mapapit ko. Upward. Kaya, mamaya ka blow. Sabi ni Billy Blow. Anong music? Pixel, bang mag-series. Ah, steering nga, mag-group sa gift sa ay pagka baka pixel ito. Itong puti ito. Itong puti. Ayun. Lumunda kaya nalangan ng kusingan ito. Dito.
ako, tamakad mo na ako. Sige nga, aboy na sa bangko. Di mamaya. Buat yung ititurun daw ito. Ayusin niyo! Call ko na, call. Ano ganyan na tingin ko. Napatuloy ko ulit pa sa dulo ba rin? Gagamitin ko. Hey, go! Oh, guste, matanggalan mo ang palo. Yun mo, hindi ko nagsasabi mo tungkol sa Ito ka natin siya, kung gano'n. Gano'n pala ka. Panayaw. Ay, kung Ang mama, nilipat ko din yung tamas ako sa video. Kasugon, hudig ko na.
na may pabakal. Wala na, pera ro. Naman ka magkakaw sa'yo. Nasa irama mo. Yan, yan. Yan sa iya. Ginagad niya sa kuya. Kaya hindi ka subayo. Ginagad sa iya.
Kumpay. Ano ka ngayon ko? Hindi ako nagsilado ako. Ano ang suki ko? Yung sa likod ko. Feeling eh. Feeling ito. Oo, nagdadakulaw si Kami. Feeling ito. Laki mo ko. Anak ko, feeling ito. Oo, Hindi na hindi pa yung nagdudulog. Hindi ang matay na dyan. Bakit si man sa nasawal? Wala sa na ako, tawaran na ako. Alani ka mainom. Kung ako, makahugda ko niya po. Kakakoy ka. Sabi ko, kakakoy ka. Mahalat na ako sa man. Basta ako sa wan. Balon mo masingitan mo ako. Makalos ka dito sa ura. Eh, hindi. Dapat ka nakakabyan. Baka, computer ka. Kapag natingitan ako, may malakabog din ako. Kaya nagkarangan ako na dyan. Nilaga ko. Para sa kakawag ako. Para kay CJ, na mag-usulot ha. Ano, namatay. Video, ako ko lang kay CJ. Yun, ako din CJ. Ayaw naman. So, CJ, nag-abot na kami na sila pa. Patay. Wow, bayaw. Pinatanak ka nito. Pinatanak ka nito. Pinatanak ka nito. Botag-botag, muli tayong isa. Bakit ang pandag mo ngayon? Pagkaro na sa sikada ka. Para yun! Well, ano mo pa may mga talay? Silang ka. Silang ka. Bayaw, bayaw. Ha? Ano? Bayaw. Di ba kasi kanta? Bayaw nga ni. Oy, ang ganda ko ba? Ano mo sa sabi sa kayo? Sabi ko na kay Lapil mo pag parang maganda ko. Sabi niya, ang kay kay na isa yan, example lang na. Kasi itong kanta mo. Tayo na. Sila, lahat kundang ito. Laking kawalan. Si Krisa. Nagkakulada ito. Nagkakulada ang matawag. Sabi ko, ay ko na ko nagtawag. Saka nagkagita ko na nga. Di ba na ko ano pa? Ay, ikaw ba nag-ano, pero Di ba ito? kinakawan mo Saka magkanta. nagkagibot. Saka nagkagibot. Saka nagkagibot. Ikaw, siya nagkagibot. Di mo nakabot. Sarap ko kahit isa ko tayo maluto pa. So, itanong sige, itanong dahil ba, no? Wala na ko na dahil ko. Itanong wala ko na tawa. Sarap, hindi na lang. Basta ito ko sa mga tao. Ito ang inulit ko sa kanta. Wala. Ito ko pa na Pinagyan ka na ang alaman. Kaya, sa kuha na mga ko. Ano ka magbaboy? Oh.
Na Sophie.
number 2. Number 2. Okay, buksan mo. Ayuwa. Kanay ka na, Tol. Okay man, okay man. Subok pa daw. Kuyawan ako. Mawala ka sa... Biluan ko, biluan. Biluan. Biluan, Rot. Kuyaw mawala ka sa... Apa na naman? Ulo ko patalo. Ulo ko patalo. Kuya Joshua, Graham. Ayaw na tong ko. Highway na din yung Jolo. Highway ito. Ikat-ikarap ko si ano, kapag makapaglang kami na to. Biluan ko. Oo, pero ako lang po. Ano, Wilson? Ano ba? Ano? Mayang na tayo. Ay, naduman. Pinipirang ka na tumahan sa may ano, sa may school. Ay, pang ayaw mo na. Ano dyan, ano gusto? Ano yung mga tao? Kasi bakit? Balik pa.
ina mo. Diba? Ang ganda. Wala pa eh, kung talagang aking. Yan na, why? Arot lang, babe. Ganda na pinito. Susagriam ito. Hindi man. Halo, ano, ayam, baliga, ayam. Alam mo pa ba? Alam mo pa ba? Dapat pinatila akong agad dito. Wala pa makakalimutan. Wala ka na nga. Sabi, like, mahakot. Alam mo na, tama si Pangulang ko, balong magkadat na tayo. Tawag na, pre-pro na tawag. Kaya naman ako magkumata tungkol pa na. Ano yung, wala ganon. Yan ang durukon. Ito. Ano, sipin pang wala ko. Alam mo gawa pira. Ano yung play?
Pagbigyan na nayaw. Anong gamit mong sapatos? Ano ito? Okay, kung pagbigyan na ngayaw. Ay, tapos mo lang sapatos. Babal kami nga mo. Babangka na dyan. Patulog itong hayop na ito. Siyempre, natikpagutan ka katamay, ka nakakapasok. Okay. Abang sa taas. Wati ang ururong na, abang. Ito nakabol. Ay, baby, ito mo tawag. Ito, ayun na yun eh. Ito mo tawag, dumagsalo. Kasi pinagbalat ka. Kasi Sige, yaw, pinagbalat ka. Water pa ng ururong. May Anong paguna mo sa diri? Ay, ano kami Pili mo sila. mapili next day baga ko ngayon yung sa ara mo nila kasi sila mas people girl sila nila. Bato na mo itep na iku. Ay, ako sa ano? Ako kay lang yung pili ay ako na ko naggusto. Inaunta kami. Hindi talaga ako. Syria. Dapat sinasabi ko si Jaya. Palug na ha. Kaya na. Ano ba abon? Hindi talaga.
Mas J. Arkaan. Wala yung pay. Di Portugal ka. Ya, kung pala Arkaan. Ay, manalo. Alata na si ano. Ika na na. Oy, Carl! Sali ka! Mali mo pa ako talaga. Mali mo pa ako talaga. Pre, kumulat ka nga pinag-safety lang. Ayun po lang yung Philippines. No! Kung ayos, tas ano ba sa kasi mga Philippines? Papa ko dito ko ako like pero ako gusto ay. Dahil wala ano, Lebron. Hindi na sa ura ng dragon na ka? Ako nga dyan na ako dito na lang dito ka. Uy, gusto siya! Ano?
Kaya nung ali ba to? Pinig-pinig sa nanganay. Ako ba riya? Gagawin lang mo kayo. Wait ka, yung isang kota. Para masisipasinit na makakam ka. 20 mo mo nini? Go! Magkalat ang haning ayos ka, paginitan. Parawat sa atin, mga Oh! Sa cellphone mo garo ini. Kaputin na. Doon ka ka, JP. Ay, nasama mo. Marino yan. pangat-dangat ang kagadang tango. Tagpuin po iwan eh po ito. Anong ano ito? Pangarap. Una ko po. Yung panat sa likod. Masano niya na ito? No! Nag-skip! Iyo. Mura yung ilan doon nakalip sa CCTV. Alitan mo lang ito sa Pilingan ito. ito. Pilingan. Piling mo dyan kay Tokyo dyan. Yan. Hindi ako sa nakikinig. Ikot na! Kasi wala. Kaya kami ni Jay. Ayo. Ang ibon. Ayaw ka pala dyan na hayop ka. Barawas na ko tang hayop. Nakayang hayop ka. Nalayon, di buhaya. Camera ito mo. Saan ka nang bigyan mo? Ano ka nang bigyan na? Yung ito. Kamanangan, ano ka nang bigyan? Hindi ako ng bibong. Bigyan, okay, ka ba? Buko. Kami, ay, nako, nako. Yan ang mga magtigan na Ako tumag ako. ng bata. Ito. Hindi, masaya. Ang pinong Mark, ilok ako si ano. Ito ah. Si ano, Mario. Ano? Mark, baka na Hello. Mamaya, kaya mo. Ay, ako. Andito po yung nakakita ko ayos ka. Bagi. Hey, ako pinakagwapo sa mundo. Ayos na natay kini.
Ulit, sino yung nagsasala, oh? Ay. Asa ka butog na ayup ka. Pagiging nga dogs. Ay, sige mo tayo, ayun mo tayo. Aba, ano na ito? Tigwa mo ito. Alam mo, may tagulay. Wala ko nagdilig ko dito. Bebe na na ako. Alam mo, nagtayo ka kasama ka. Ako yung bala kang ayos. Mel, gusto mo, Mel? Okay. Baka pa libis ko. Ay, ilan na wala sa amin yan, wala bro. Hindi naman. Ito mo, so paano mo? Hindi man, di mo ba gano'n? Wala nang bala. Ano ito ang pinukla ko dito? Ano yun? Baka lang mga pagyan na dito. Huwag yan, dito ka man eh. Tulong ka na yaw. Makakagal ko kayo tagpo natin. Kailan man ako dito, Jack. Ano pa ang tilo? Ano pa ang tilo? Abot sila ang mga abot tol. Abot sila ang mga ano mo ani? Lahat ng pangarap ko'y sinalalaw. Nadog sa pambolso. Ano? Spray na ako. Hindi nga yung kaumakman, may ito siya, kita mo niya. Talagang, Ora, maduong kang breakfast. Tulog lang.
Nasa jeep ko, jeep. Nasa jeep ko. Ano daw? Ayos. Sabi nga pag ano, pag ang nagburot na mga baka daw, Malikot! Oh, ano nga, ano, yaw, larato na sa mouse. Ay, nakalipat sa CCTV. Lock na nga siya sa Bawal sa kantin. Takbor. Di mo nito na ako kasi Dogs, dito mag... Pero, dito mo niya na. Adit ako niya na. yun ang buto Ikaw ako na ng lang ganita. ayo. Yung may lana ayo. Yun ang mga video ba? Ikaw mo ka na nga ayo. Yung nangyaw para sa likod. Yung dalawa ka nasa bumikot na nga ayo. Kaya na. Kamusta na dyan? Gusto ba ko lang na-street? Nanagon mo na. Na-stream ito?
Girisin na sibo. Ay, karawat. Gol, gol, gol. Ayos pa, pagina mo. Yung bagang ayos pa siya. Pagina mo. Yun na, hindi ko na kanyagi na. Balik pa dyan ako pintunawas pa niya. Na ako, baby, pa. Uwi na ako. Ang pang-ayos ni Kiro. Mayroon ka pang-ayos ka? Hindi ko na kinaksabat. Mayroon, uy, may takbo. Pangarap ko, nag-usap na narapatan ako tuman sa takuan kung maura ako ng maray. Ako, baby, ako. Baka po mag-alap yung tawag. Bawat na nga, nagdudugod pa siya ako na. Pwede ba yan? Patalo pa kayo! Oy, may bravo! Pera. Ano ginagawa mo? Kaya kirong na di po panghayong. Likod mo ko sa kanila. Sige mo pa rin. Ano pa yun? Nagawa kami ito si Tubang. Hello, Mon. Gusto itong payo. Kita itong payo. Gusto. Down na.
Tumpon. Sabi ko nga, ismosing pa daw siya. Pili na pili ka nga yun. Di para upload ko nga na to. Kaya, mura may Ayun nagayun ba? Karo, alangan. Kumain. Kaya mga ka po. Yung duwa. Si John Paul ang pinaka-date na score na gugulangan kaya iyo, Paul. Ayun, yun, napanood ka na yung abangan ko na dumanay. Hindi ko nagkapot mundo. Wait! Ano, nagkaya ka nga, yun. Ginagawa mo! Gusto mo lang ang ayop ka! Ginagawa mo! Ako ito, tigabangan kaya ako ni John Paul. Asan ko kaya doon? Oh, isa'y mamalo kaya wato. Barya, pera. Pero may ano, may dami. Out na sa to! Ano mo yung Paro, talagang Sabi mo sa kuha na. Sabi mo sa kuha na. Sa to! Sama sila sa to! Set. Okay, dua. Ang basurod Charles, pwede mo pa kaya
Sige, kabong ko na dyan. Teka. Ay, ka. Oo, umapit ka na duman sa kalaban. Lilaw mo nga. O, sige na, tulong ka makatulog. Pasok! O, yun na. Paano kayo naman makagudigyo para no sa mga ano? Hindi mo na paglagay. Ano ko? Yan, kina ako dumasa. Paglagay ang Facebook. Yan. Mga yung gigisto. Ako sa akin yun. Huwag kayo ka magpakalat. Ay, hindi ka na ako tayo. Happy ba yung sabi ko, Plong? Sana all. Madubang ka na. Ano oras ka madubang? Kakakaon. Anong oras? Pagkatapos lagi ko, baon. Ano, Habang hapon? ako tigil pero Three? Three? Wala ko ito. Sabi mo. Kakakaon. Pagkakaon mo yan. Yaw. Ugto. Sungon yan. Pakakaon mo. Pakakaon mo. Anong oras? Nagpo-araw. Basta kakakaon. Hapon. Alas 3. Bago mo mag-merendal. 30. Saan ka mag-merendal? Happy mo siya, no? Sabi ko, Ano? happy na pa. Siguro din ng hapon. Nagpabalo sila. Saan ka mag-merendal? Ito ka ba? Jay! Jay! Sarap-sarap nga. Yan ang nasa. Jay, ikaw ay mga kantot niyo. Mahiling ko mga YouTuber. Oh! Magkano ba? What? What next? Idol? Yan pa lang. Oh, sa Big Kilo! Bagay. Oh, sa Big Kilo! Wala ka na kapatid yun. Alam mo, alam mo. Hindi na ako makulit. Saro man siya po. Nice turn! Nice turn. Ino, hindi mo na ako matabo. Ano yung sure? Hindi mo ka rin chichiriyo. Ay, din ako nakalagay. Sige, tara ka. Galing naman ang hayop. Tanga. Yun yung siguro mo. Ano lang? Ang hayop. Galing ang hayop. Tika. Yo, hayop ka! Ang nakawata! Kami na lang Kami na lang gano'n na din. Hayop ka! Kami ka maghanap na kawalid. Ikaw mabati. Sa kanya po.
Ay, ang TikTok nga na. Nasa taas! Kasi na, no? Kahit tumakas na kayo. Kahit pakita kasi po, kalagaw na yung kaya kayo. Pero piraso. Sarap. Mating ka, yung bawal ka, ikunta ka magit ka. Saro-saro sa lang. Ay, tangangay. Natalilag, ano, ay, lotion bean. Talaga. Tama na tiya. Ikaw, talaga. Ang ay tublong, masarap sa kayo. Tublong. Magaya ka na yung tublong. Kaganyan. Pinabay ka pa lang niya. Apat sa ano? Ay, apat sa ano? Di ba simple lang? Masing ko ka ba? Ito! Ano yun? Sarap yun. Dito. Abang nga naman doon. Saro-saro sa lang. Maging ka dyan, ako matabi. Stop! Linga ba't isaro-saro sa nangan eh? Ipahirap na kaya si Junjun. Ayun. Hinat ka. Ano? Lahat? Yung po na ngayon, mahal na ito. Ano nga na tayo sa taas? Ayun. Sabi ka nga sa tubig, dito sa taas. Ang sabi ko, baka saro-saro niya sa pangangayat ka nagsarabay ang kamutami ni saro sa nako. Pinasulo ko na. Yung age ko, dalawang ito to. Uy, mabuka na to. Nakakawag na. Limit to. Ay, kablong! Limit na nga, Picho. Pag naglimot ka, tatanggunta ka, sabi ang uron water. Parot! Baka po! Oh, sinindo kaya. Kaya ka nagkapot. Libot ang mga ayun. Di ka kahit kaya ang pang nalaban. Hindi ka nabalan ka. Zero na nga ipangalo. Ba? Bakit? Ating nawala. Di-6 ito. Mindset baka. Likod. Ang sagay sa mabutas. Ikaw. Pati mo ka doon. Iwan na ako lang. Iwan na ako. O, nakakawat na. Nakakawat na. Nakakawat na.
nangyari. Ay, Ay, ini. Wala ka ba kasi butik na ipo? Wala ka Jojok ko, gusto rin yung ganyan, bro. Ba, yung iling-iling, ito niya nga po, nga. Hindi ka mabuhon. Ba, bro. Bakit ako na din? Ba, baka na kami. Sabi na hindi ka bibig. Sabi nito, yung ano Iba naman eh. Iba naman. Siyempre, do, ano ka? Ito, nakagandito. Hindi na ako may jump 450. Sorry, sorry. Ini, pandai ako. Ano nangyari? Mami, hindi ba daddy? Really, your face. Ano ako sa'yo mo? Ah. Abang nga, dok. Hindi kaya ka dalugod. Hindi ka naman. Nadul pa napatakunan. Nadul pa kapatakunan ni Tiagi. Kulit ko ini nga, dito, inat-inat na o, Jay. Mangga niya siya. Hindi kayo. Ha? Inat-inat na ako kanayo. Agoy. Aray! Bora din daw ako ni Joy, nasupo. Lagi, baga ako rin, tapos iyak, baga nga sumayaw kang anong kang dapat na baga ako Yan, mag-iyak na akin eh. Dahil na, ayok ka, ayok ka. Uy, doko nga, ano, dapat kang ka. Siya man buwang nga na, iingay pilag sa mandok mo. Ano na, ay ka naman na nakayam mo. Sabi ko, kung yan, ano nung kuswayok ka, kasi pag-aligi. Sabi ka nga, kuda, ayok. What's up, Pete? Friends ba nga kasi Pete? Breast. Friends. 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 Sisay. Yung friend. Sisay. Yun, no. Darang mag-iibig. Ang inanggago. Tudo kayang creepy daw.
Ya, pag limang ko, pa Out na sa tray. Pero, Sabay kids siya. open. Sa tray. Ay, wala na yung nakagaw. Ganda naman. Hello, ito yung nagaw. Dahil, Dahil ka. alam ko kung saan yung gagawa. Hello, ito yung Kinansit nagaw. Tigano. Kinansit Tigano. Hello, ito yung nagaw. Ano? Oh, si Roberto. Tutang bata. So, Hindi ako sinay out na sawan. Open. Huwag pa nung kasama. Kawakan ka, Geroy. Kain na ba? Ano, ikaw nagtatrader. Pating batok siya batok. Computer siya. Ikaw nagtatrader ka mga ano nila. Pantangan ni Pantangan Kiraray. Iban kini ako tayo ni Billy. Nababasa mo ng dahil ko na. Tanga. Nagkaba ka mo din. Tog! Tog! Ikaw, tog! Tog! Masabi Nagkaba ikaw! ka mo din. Tog! Masabi ko! Bawal magsalsal. Okay lang. Kaya may ka na naman tog. Oo, ayun. Ayun. Nagagam. May nagkakaw. Anong oras na sabi ko? Stasyon. Alas 12. Out na. Birthday, baby. Tog! Sa pinangalan, tigsumira kayo. Tog! Para kayo nag-atid sa... Hindi ka nagpakalsa ko na kasi. Wala na, wala. Grabing Roy. Grabe na lang. Banakan ni si Gilimin. Tao na kahit matakaw. Naiyak ko ngayon, mga ganyan na ko, hindi na nawala sa mundo. Hindi. Ang badyo. Yung nakakayaw. Yun daw. Mag-usapan na. Ano ito? Saan ba? Sa iyong mata. Ako na natagla. Ha? Sa taas. Oo, tanggit ka. Yung wet flower ko po. Marilas. Kunin mo.
Ay, CCTV, may CCTV. Basta ka. At least, di Mahal ka na, yan. ito. Ay, hindi mo naman ba yan? Ay, dito siya. Wala ka ba yan? Wala, 29. Wala? Wala? Kasi fine. Hindi mo makita ka? Bata ka po? Sa dalawang sa dalawang phone. Dapat ko dahil. Oo, dahil. Gusto siya dito. Ayo. Mga dito dito. Dahil. Nagkakita ko pa kasi Yeah. dati nakakadya ko kutsi. Ano ba to? Subalan mo? Yeah. Subalan mo ni. Oo. Sarap. Subalan dito ako sa kutsi. Ayo, dun. Kayo. Ikat sa tres. 3 point. Kumain dito. Valorant, hilig sa Valorant. Dala, walugig ka kaya raw. Uli-uli. Hindi. Sewar. Adi sa may bayad.
hayop dito. Dahil, dito yun. Nagano ng hayop yung dito. Ayun, nagano ng hayop. Bubuhat dito, bubuhat dito. Yung hayop dito, sabay ng hayop. Ito, nisit ng boyo. Hindi na kayo. Hindi nga, bumukit naman sa bubong nga siya eh. Bakit ba kayo? Yeah. Yung kayo. Uy, ano yung kayo? Ito, medyo ngayon. Nakikita lang nga eh. Maganda, masarap ka. Diyan ba kami nun? Hindi mo makasama. Hindi po yan naman sa kapatid mo. Sabag na, sabag mo. Sabag niya sa barudwa doon. Magkano nga nito sa ano na bakal yung shotling? Nakalagay pa doon. Makalang din. Wala lang. Strike! Wala naman. So strike niya, mabakal yung Tawag na. Ang mapakalaw. Lord, Lord. Shit, kaya kamuli akong nakapagsimul doon eh. mas bagay. Kaya akong pa doon. Sana daw, kung hindi, makako kayo. Pero, hindi daw. Narinig ko.
Saan bubul si mama? Dudong. Hindi, pero pa to. Matagal, kanina pa. Siya lagi siya. Mukha nito pa. Hindi kita kami katawag, no? Makalawin ka. Ayun, kaya may junk siyang food. Aga, kaya mura. Babakalakot din nila si Mama Food. Ano mo? Ako niya, dinate ko siya. Ayun siya. Yan dyan, makalan lang pa rin. May trend siya. Yan yung food, right? May 150 yun daw. Napo, ito ako, napo. Ayan. Pending, tinip mo. Ano na? Okay. Yung today po, parang gusto. 50? Yes po. Diba, mama? Yun. Ito kami doon. Diyan ding, napon ding. Ding. Dapat ka. Lima dapat ka. Wow, pag naka-discount ka na yun. Para, run ding. Napako ding. Cheeseburger na bro. Saan ako sa may Nakaka-palo ka. halimbawa, dito sa Wala. pagkat. Dali ko. Dali. Nakakalimit yun. Pagkakape. Sa ano? Tatlo. Kapila ka, Jay. $5.50. Have a nice day. Oh, pensado. Kulula ka ba? Alam mo, nakalong kini kailang po nila pa ko. Mag-ibo ko. Tama, yun lang. Wala, hindi. Open call. Nangyari ang nangyari. Bye. 50 cent. Have a nice day. Ako lang anak kaya. Hindi lang po. Hindi, wala ko. Kaya na yung gawa. Pero ayun. Kaya ko, Sabi yung may squid doon, no? Nakakabusan. Nakagawa, no? Ang mapa ko naman kulay blue.
Tingo. Nandita ako. Ano pa ba ako dito? Ano mo lang ito? Hindi ko magbibigay. Live hack! Live hack lang. Dali lang, daddy. Ano? Saan? Magbibigay? Hindi na. Hindi ko pa pala. Hindi na. Pinit mo. Okay na to. Pinit dyan o. Pinat ko. Ano? Talo dyan. Talo na sila. Oh, Tingo. Bakit ako magsidaro na? Sila. That's what. Mabit na. Mabit na ako nga yun. Sobra ko na. Bubo kaya nga yun. Tumikik! Bubo kaya nga, ibang uli si Kada. Bubo nga, ibang uli si Kada. papalipit na siya. Tapos siya binabang ako. Ha? Kaya. Nakakala na, hindi ko pa sasayo kami na hindi ka po tumani. Ako yung makapabagalas ka na. Ako lang. Wow. Bye! Yes. Kaya actor po daw. O, kaya actor po daw. Dapat ako lagi ko kung kapon. Sige kapon. Ano pala? Sinatang ko mo joke. Joke pa. Ito pa no? 25, 21.
Wala ba sa buwa? Ako pa ako nga yung isa ako. Sino ako? Ako to ko nga sa sito. Okay. Kung saan mo tayo na siya doon? Sabi ano? Ano sa milugaw mo na siya parang lugaw. Lumilugaw mo tayo sa milugaw. Ikaw mo ka sa oh shit, hindi ko na lang. Yo, bye! Dito, ano ko dito? Ano dito? Hindi sila kangayip ko, kangayip ka. Hindi sila kangayip ko. Hindi siya kayong mag-ang-kising ngayip ko. Sila yung kangayip. So, wala na sa iyo. Ganda pa rin mag-ride. Mas matay sa ano. Sumudali nga sa akong bukan. Mga dumo. Sumudumang yan. Madali ko din nga. Dumang yan sila pala doon. Ang nagsisit ka mo doon. Mga kapakso. Sabi sa kanila sa Ano na lumang? Lumang na. Riding. May pandua ka doon. Hindi mo ang kulay. Hindi magkulay. Yung bulgar ba yan? Hindi magpagpo na ba? Ay, isda ko na test. Mga kulay ikaw. Ano yung logo? Kung pagtatabang mo. Ay, tatabang mo. Pagkakaw. Pagkakaw sa iyo ito. Lagi sa iyo. Ang huli yung lahat. Kung nakita ng malaka. Dog na. Dog pa.
Tender ko pa. Arena. Pwede, mag-ina. Dahil ng tomato pie. Yun o. Yan ang nakakabili. Sabon. Ang nagawa na kaya. Kung may punit ko mga bisiyo, kung nakalakasan. Uy, yung labag na utak. Bibili na lang, Ben. Ano naman? Bakit ka naman? Buko ka makatik ang sunod. Ano, may kurang sa mga Tama na ba? Lumabot ko.
Mas ka, tapos ikaw ba gusto mo ba? Gagaw ka. Sote. Di na? Yan o. Kapit. Ano din? Ito, ganda eh. Ito, inunok ko nga eh. Magulo na mga ito. Night pag-ibig ang isipin ang tawag nila nagiging sabi nung ang buong Bakong ludik naman ang best. Ludik yan naman. ang bedrock ng gawin Kasi David ka mo. Wala na. Tama nito. Ang gamit niya. Ginawa ang ganahin. Yan. so hello Sabi niya. Kapag pa nga itong buhay. May prito ka. Ano yung kapag ito ko na ako na kasi papalit yun Hey, no. papalit so kasi kinain na nga siya that's the video Ay, ako na yun Liya kapit. At ano na gula. So, ginawa sarap pa. sina Ako'y malayo. sa mati TikTok ibu kayong
Ang isip ng bawat Oh, isa sa bahul sa may pagpili. Ya, itu sebagai nasi dulu nasi tulus. Aking friend. Ibuang kami noon. pwede ko dyan. Sa nakasubo na plate. Di ba kung kumapit? Paano? Mother, hindi ko balat mother. Uminom na ito sa ako. Pinto. Ay, si ano? Kapag na pag binanibalik. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Umikamot ko sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo
Paano mo yan? Minot. Yo, sige dito na. Hindi. Ini. Magtitigan ka niyo sa ano siya. Ay, yan. Ano sa kado? Ayo. Jopay. Ha? Jopay. Patayan nga eh. Sinay. Malis ko. Si Joe. Ako si Sin. Parang ka din. Kiling-kiling, itilang ka. Iwan na mo. No. Sorry. Lahat tanik. Ha? Siya. Maganda na yung video.
Ibugaw. Sa ano, sa Bakit ka? bumot. Ano ba? Lalo ko sa saway. Bakit ka? Ano, sa ano. Dadaling kita sa Alala. Alita kali. Tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na Palanin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Magpapadaan ka na yung tuloy papakala ko pa. Ngayon lang ano na makikita niyan. Diamond, magtikong ka. Medyo. Bang! Ow! Bang! Huwag ka nang bikaw. Wala nang matitin. Yo! Ha? Oh my God. Yawa? Doon na yun, right? Walang siswani ka. Igluwa mo. Ano ko? Hindi ni Joey! Lapit mo. Ako! Ako yung na! Hindi ka nag-giro. Ikaw nag-giro. Kaya nag-giro para ikaw nag-giro na. Lock mo na siya sa klaseng barato. Kasi na ka. Lord. Hindi ka kanila yan. Hindi mo. Aroy! Ito ka. Sa inyo ka kayo nag-giro. Snap. Virgin love. Ano, boss natin? Tuloy tapos para ko. Ikaw yan sa plan. Sino siyang hindi? Sige mo, may racket. Kamera ka po. On. Pag nilala niyo ba ako ni po? Dua yan. Ako din yan ako. Dua. Wala ang pets. Wala ko di mawawala. Oh!
Wala ka na. Tulog. Yo, yo na siya, yo na siya. Dilimin. Na, si Yo, ano yun? Yo. Ano? Sorry. Okay. May mahilo. Pwede na mag-police. Nice nyo. Tayo din ako. So, Malas na ka. ikaw na. Ang daaw. Siyempre. Big-live. Sorry. Matas. Ano? So, yun. Naglagang. Anong kasamaan sa pila? Ay, saan mo sila? Ang darpan. Wala ka nila. Mahalo naman.
Ano nga, patigaw. Ano? Pira dyan ko na ito, patigaw. So, ako na, patigaw. Ano ba ang una lang sa nawa. Bakit ako? Ulit na pa rin ako. Ang yung legend nila. Yun. Good ka na, ate. Wag. So, ano nga. Ling-ling-ling! Sibut ko ay. Kamu. Nói, con mình nó. Alam mo na, gusto makikita ako. Iwasan ako. Wala ka rin ko sa Ano pala yan, oh. Papaya, eh. Pwede po bang makahip ako ng konting Tingnan lang kasi.
Ay, nag-level. Wabog. Marco. Marco. Ano? Lapil mo? Ate! Galing mo na ako. Parang ba?
Five, four, Sinar ini. Sinar ini. Sinar. Wala. ha? Minji. Ano ang friend? Suji? Hindi mo kasi, hindi mo kasi. Alam mo na ako dito. Oh, bukas mo na ng phone. Kadindigin ako na dito. Sinilan mo daw si Jake. Si ano Jake? Ano yan? Alam mo. Kaya magkaroon mga pagpiliw-piliw pa. Oh, Jake. Kita. Hindi. Bagay yan. Yan na. Ano ka na? Ano? Open ka. Hindi ka na? Ha? Hindi ka na. 13. Open mo. Dali ka tumigil. Ay, di pa daw mo sa pag-uusap dito. $1. Have a nice day. Idadagay ng mga 3
Computer 3 and computer 4 change places. Dapat may bisnisado ko vlog. Teka ka na. Darati kita ang cellphone. Warut! Saan na ba ako Siguro naman yung hirap si Mark. So, ay, Devon, ano, may rock. Space man. Space man. Basta to open mouth. $10.25. Have a nice day. Ay, sini mo. Aray, Sini mo. Yung ano, pinikunan ko yan. na. Yung lang Ako sa naman yun. Yung wrap shit. No, itap ko lang. Diba ako If nagliwanag yan, nag-flash. Kaya, bakit na? nagliwanag. No, pero doon sa kunyon. Sa ano? Nagliwanag siya ninyo. Hindi ko na. Ako man dyan, Hindi ko daw. Teka. ako man dyan. Yo, Sa bigo. Eh, mahal kasi yan. Hindi mo mamasin na ulit. Surprise lang. Yan yung bukar. yo. Hindi na ka mga yo. Man! Biasi rin yo. Hindi na ka mga yo. Ba't sino mo dyan? Tinridan lang ako nitan. Doon ako lang hero. So, oy! Tinridan yun iso nga, patiglo mo na. Ilang mapag-birthday mo, tapos mag-profile ka, tapos kailangan mo tapos hindi na nito. Motor trike? Alam ko. Dito ko Parang sabi, text. Bisa kasi ako to nilong ko pa ito dati. Tapos ba akong alas 9? Kita nakapangalan. Hindi naman naman.
Nakapa. Kung ako nakapa, nakamado man. Kaya, Ito, sorry. siguro sa day. Anyway, busy na. Diba? So, huge. Huge nga rin. Glass na kalas. Shiny. Nakatagtag. Pag na-spin mo, hindi tinda rin. Pero kung mo na pero kung mo na shiny, tsambahan mo masalamat. Or machine ba ka mo? Share mo. Okay lang tayo. Ikaw magpapalong kita ng bilisan. Ikaw magpapalong kita ng Anong? Paano mo man maraman? Nash? Nash? Saan hindi na papalibin? Amen! Kunay. Amen. Ano sa'yo? Mas lang dyan. Ano? Pagka nakasalangan, ano, kaya, speak up ko na. busy ka sa Mas nakot pala sa market. Ano ka?
Ang talaga. Ayun ko daw mo. Huwag naman ka na. Shiny lang na siya, shiny. Shiny lang na, shiny na, shiny. Wala mo yun. Okay lang pero. Shiny lang na, shiny na. Shiny lang ito, shiny lang ito, shiny lang. Shiny na siya lang sa shiny lang, shiny. Shiny. Smart. Meron tama na niya. Wala na shiny lang. Ako na kuya. Shiny lang na siya, shiny. Shiny lang siya, shiny. Shiny lang, shiny. Shiny lang siya, shiny yun. Shiny. Yun na siya, quarantine na. Nice, hindi ka na siya 1 times. 1 times. Quarantine na ni. Pero ito ba, quarantine na nito. Shiny lang po, shiny, shiny lang po. Pinagkata ko lang. Tata ako rin mo. Nasa kasi mo. Kaya sa mukha na. Dito sa Kasi nag-apply sa motor trade. Ako mali. Ang nilo. Ano ba na? Oh. Nanti ka muna skateboard. 56. Oh. Yes. Wala siya. So, nakapagka sa ulo. Ano nandiyan ito? Yun yung siguro ka ng motor. Oh, si shiny yun, shiny lang. Okay na, shiny crush yun, shiny. Mag-operate shiny. Diba takalas yun? Diba takalas? Ay, sa wala. Sa wala ito. Diba takalas siya? Ayan yun. Semua salah, yo.
Sige mo daw na kalusuntok, ano? Eh, bukaya. Marina, nakaw. Ibay. Marina, talagang daw magkakansa na. Ako pa. Uy! Hoy, gikot! Huge! Pegasus! Yan. Paano ba ito? Easy. Paano ito? Paano ito? Punan mo. Kunin na. Shiny naman siya. Yan ko na. Punan mo na. Ako po na ako. Pagkatan mo kung itampi pa duman. Ano ba si Batman? Mo? Ay, hati niyo. Ano naman ito? Ay, speaker. Kung saan nakapangaran sa imo ng take. Brad. Para sa sawat ka na sa na. Pakalaw ko, Mel. Ipita. Alay. Working. Kurgi. Ay, scare ka. Ano? Ano mo, bakto ka to? Pero mo siya shiny. Ayan, tinawantawan. Kanya open may shiny. Ako na siya, hindi nga maginagiling din na. Ibaya mo sana. Ano naman lang sa Pero tapos, Hindi ka. Karoon si Kit Sabra. Karoon gini. Puta ka? Puta mo! Magkaka. Ay, the round! The round! Kada naman din na, sige pang panon. Lol, patay ka na. thanks. Ano ba sa you say? Pag ito sa naman ka. Dali, bilito. Eh, Ay, gulo ka po ako. ano, Mel? Bumo? Ano? Sa pakalaw ko? Iyo! Sigurado ka? Iyo! Hindi ka sa Milo, tawa-tawa Are! So, huge. Iyo! Pasanas ako. Madami na lang pangalan. So, anong sa mail? Alat! Taka ng mail. Alat mo na. Tikit! Ano? Swing na na siya. Nakababy. Pero ko dito kayo. Hindi ka natin ko yung mag-games. Ay, ko na palabas na. Wala ka gusto ko. Bakit ka nagtitipin? So, Yeah. It's only strong. So strong. Lapit mo ko. Ito to, naka-jargon. O, duman mo na. Doon na nito. Isama pa, duman. Ano? Linen, ano ka naman ba? Oy, magkalo ka, tamaura ng katapay, yung mga kahilang ka. Magkalo ka. Makuha ko kang barangay clearance. Ito man dyan tawan. Ano pala, nataman dahil? May kalaban ka pa rin. Eh, namang-scam na sila. Ano yung number mo naman din? Ano? Sa escape. Point ka. Ay, mana na yung number mo dyan.
Ay, may ano ako, may alin sa print ko, parang tinawa ninig ang print ko. Si Banana. May skin ako. May skin ako. Isip 50. Ano, Jo, talapang ka. May daro pa mga kumiyong. Mag-scam tayo. Boy. Abot daw kayo. Lilin. Ay, sorry. Ala ka, Joey! Sinagot na naman ito yung sisok ni Manny Pacquiao. Baka nakita. Mga pupo, kailangan na akong labang. Dahil kung may labang ako dyan, kailangan magala na abang. Kaya ka na? Tutong sa mga ginayos.
Ano lang talaga clearan? Sa computer. Kanya, running ko sa ma? Lagi ko namin mo. Ang different ko na sa yun, no? Ano yun? Tuwa ka niya. Bitch man ah. Pakita ko kasi mga kulit ko ba? May yun one by one. Mama, nailing mo. Naman ba ito? Lalagay ko gaya ng plato. Tapos ko ba yung Makakuha ka na? Kasi nakakuha. Ano dapat fit overload ka? Ito pala sa the very base. Ako matalik na. Sunod sa the very base. Ano pa yun? Kalo ka ha? Mauran ng kayo. Yan, malang leads mo. Ay, sige dami na lang. Kunin nga niyo. Ikaw ba yun? Na-grade 1. Sorry. Ano pinag Uy! Lish lang oh, yun. Yan. So, makakawat sa dun. Bro. Yo. Ano nga, nasa- Dumi
Siyempre, tapos hindi mo tingin na rin ako nabibigyan sila. Kumihan na siya sa trabaho. Nutri ka na? Sarang. Isip ko pa. Ano yung video? Ito ba ito? May nilagay mo. Kurang mo girana ito ba ito? Ayan. Ilagay mo daw ini dyan, Bibi. Bibi, ilagay mo daw ini dyan. Out na, sapot! $5.50. Have a nice day. Hindi ako parang kurang. Ha? Kumatwa ka, no? Ito. Tama rin. Ano daw? Ito na ako, wala yun. Oh, ano? Hindi ko ganala. Pwede man Nara mo din? Pwede ba ito, no? Ano yung meeting? Okay. Wala, hindi ko. Oh? Wala ito. Oh? Pero sa interior. Pero tutok lang ng panyo ka. Makuli! Di ba, Nini? Mabuti kita. Saan na nyo mag-raon? Ano? Kasi, mag-raon. Yo! Ito ko yung ako ni Uy, nananagin. Oh, nangangalit. Uy, nanding ba kayo? Nanding. Lola, yo. Yo, kakaba. Ewan, sili ka nun siya. Gana pa, napitan. Uy, layo. Ang man, baga kinoro. Dahil, kinoro naging bata. Sabi na yung
Hindi mo yung sumunod. Dapat ng gusto. Ano ko? Wala ulit. At nasa to. Kasi kita si Ben. Have a nice day. $7. Have a nice day. Hindi na nag-oran din. Magdala ako din. Yo! Kapit natin sa to. Ay, kadiling para ko din. Yo! Ay, kadiling para tayo sa natin. Yung sa pagkungkay ka. Yo! Yung tumunta sa pulo. Parang kita din, ito din. Ay, natin to. Hindi, magpanareklamo, ano, sabi daw. Sige na si Ben. Kasi ang sabi, wala. Buwa-buwa ka, no? Ay, nagtatapos ko. Kaya ang damo mo yung dalawa. Kaya ang dalawa. Jane, ako man din. Ay, sakay sound. Hindi ba yun? Jane. Mark, Buto ko na. Oo. Kaya pinawasan pa. Jane, buto. Palpikwa pa yung ano. Kaya. Iba. Pero iba. Iba. Sinabi mo para sa kabuno. Ding! Dapat kasi ba? Ding! Alam ko na din so ano ba, infected sa akin. Nagloko kami ng baga. Alam ko na infected. So nagloko kami ng baga. Alam ko na. Ang pray. Bilang mo ako na. Puro ka pa ito ba din? ano ko, free So, naman. tagaso. Iyukol talaga. Ano ito? Ang pray. Ang pray. Ang kaniyo? Ang pray. Bakit nasa na ay oo Ako niya, no? So, si ano ni si Mong Boy, sabi niya si ano, magsabiya. Dapat
Uy, mati yata. Susi ka to, Prince. Hindi ka na pinangkot. Sasabayan. Pangalahan, di ka kasalanan. Ikaw, din yan at kulang. Wala mong kasalanan, ito mong parandahan. Sinubungan rin naman. Bakman na ba ito na kainin, boy? Makodo. Computer 1 is still. Ako pa minatira. Ay, ako ang pagniputi ako. Tapos may pakalba akong kulot. Ang parang mas na. Alangin. Sus, mga sidestep ko. Diba? Ito nga. Side step! Nay, araw-araw ko na. Oh, trabulo. Trabulo nga talaga. Mani. So, kung talaga, i-edit mo. I-edit mo na doon sa ano. Galing, nanimit na lang. Xerox mo lang. Long, ni mama, long. Tapos ah, pause. Napasok. Yung pinapala ko naman ako ah. Isa gawin yung dinner ko yun.
Ayun na po yun. Kung nakasipag ko nito, hindi ka pa nga. Masyara ko po. Ay, Masyara. Ito yung inano mo na sakit pa ano ko sa'yo mo? Sana yung pang ano. Yung pag-itot lang eh. So ba ito man ba? Hindi naman ako pa na ano, mga ate. Dito ka na po boy. Ano yan? Itong mga gamit niya dito sa inyo. Ay, ikat mo naman na logo din. Dapat tatapan mo. Sige na, ayaw mo nga. Basta ikaw matataw mag-print. Dapat ako mag-print. Pero dapat ako mag-copy. Ako mag-print kaan. Ano sa Coach! Ayun. pati sa likod. Ikakat ini. Makto makini. English ano. Cut ko ini ah. Maputi na ko yung ikakat ko. Ate. Dahil mo ba nila po itong ikakat ini? Yan o. Dahil mo ba nila po. Oh, ano? Ako nasa naman ako. Hindi ka na kaya minagibo ka ini. Sarap kong kayo. Anong tawag ka? Sabi mo ko ba tama dito? Ay, ako nagsasabi. Ikaw mo nakabian. Sino? Mga sulit sa photo.
Uy, baliktad. Ano man ito? Ako din si pagpaak. Nagkapagpunit ka dun. Balik ka na pagpaak din. Oo. Sige. Ano yun eh? Dua man ka. Color din eh. Bakit? Mani po. Wow, potato fries. Deutsch! Deutsch lang ang Deutsch.
Sige na ako na mo. Meron pa kanina. Kanina. Ha? Kanina. Ayos ka ba? Magkalo ka ba yan? Maura na. Kaya nakikinig ako. Nabagal ka ng champe? Kaya ng champe. Darating ang pasaway, tayo pa sa ulo. Sinabi ko, halagaan ng mga tao. Ay, lumalakad yung kakuha ka na. Siya ako kung tatlo nga eh. Balang yung kapaan. Bakit mo? At kiraluin mo na nga yun. Meron na bang iba? Sige. Payong. Nandun sa, ano, na-revive. Ayun.
Hindi ba? Sa 26, Namun, Sobrang dama. sobrahan mo. Tawag kay, tawag kay Saryo, Sumbongi, 25 naman, hindi pagkilala ako. Ngayon, mag-atupan, kita yung na ano, anak ko, kita yung na ano, hindi ka namin gusto ng ano, VIP. Wala sa ano, VIP. Marami pa rin. Hindi mo pati na dito pati. Tawa sa, So, pati ko na naman din sa inyo. kailan na siya madaing masan? Hindi ba na? Hindi nga daw. Ina ko sa kayo sa mga kusyon? hindi ko mo, Busa na. Wala. Gusto ko na yung business madali. naman. Nakapiligo ako. Kaya yung tungkol kay Gus, kung nga ikaw ka na, Grabe na mo. Yeah. Ako na magbayad ng kapitang ko. Pero pinating, malaban. Pwede kita. Isabela. Kasi ito, kung may nagpag-deny, pay pa mo. Talaga, yun. papakuha pa so open sa kalimutan. Yun na. Computer 1 is Sa still. mga mga kaibigan, Ito dati na yung mga trilyon. eh, Makulong ba sa nakakasya? Ito mga pingin. Oo, ang karalasan. Ang tawag niya na yun. Ginawa ko sa mga subahan. Oo. Kasi yan, nag-iba-iba na. Sabit. Kaya pang umasa na pasyente doon sa ano, hardcore. Ari, makuha ko ang mga siya hindi pa nagpipit ko lang sa hardcore. Doon mga sa mga sa mga portal. Oo, meron din natin. Nagiging ang hirap mo. Mas na, nilo. Hindi na nga lang mo. Daw, wala ka mo lang mo. May mga kutuon. Ano yung ba't ito daw? Manda? ikaw na, Ha? ikaw na. Saan ba ako? Abangin nga. Hardcore. Wala ko doon. Hindi ko pa pa ito. Ano? Yan. Balay dapat mag-alas sa boy. Yan naman sa kapoy. The Hindi boy. ka pwede.
naman dyan sa void, dapat yung may biwas di ano, hardcore is unlocked. Dapat ito yung mga. Buwan ako sa ko ini nga training. Over this ikaw. Diyan tapos na sa farm daw. Unlock ba? Mabakal, baby. Ang bakal pinanggalingan. Yun na! Computer 2 is still. Ala na ka! Pakyaw mo. Alright. Ano? Siguro na may sipak yan. Sinabi dun sa kaigid din eh. Umbalo ka na. Saan ka na tumawid na dyan sa ano din, ginapiri ko na din. Oo. Dapat nga dyan. So, kalaban ni Pacquiao. Sino bumigyan si Pacquiao? Kasi sino po sila Pacquiao sa old dance. Nagkirito na nagsalita ng coach, nagpupusan si coach. So, mamunga na. Filipino versus ano ito? Graham. Kalaban naman yun. Lapasan kayo nyo. Ang gayo. Lapas. Matapos ka na, Bing. Then, mamade pa siya. Ayan siya. Marami ang pay. At siya, mawalan na din ang gawas. Sa doktor mga Pag-ina. Ang ito pag-ina. Ano nga daw ako mag-inumichik ini? Alam pa ako predict yung yan. What is the message? Kaya naman yung parang buhay. Yung mga nga din si Jason doon sa parang ka. Parang gusto mag-change si Jason siya siya. Wala sa. Patro na banda. Saka mo na siya schedule change. Magkaka-skateboard ka. Computer 1 is still. Banda rabbit. R. N. Parang daw rugby. Sente pilot. Electrification. Electrification. Eh? Sabi. Iyo. Sarap daw oblong. Oblong. Bakit kinusugan? Ano ba ito? Sige. Sugat mo. Ano naman, Seth? Ano ka? T-shirt eh. Nakakawasay. Di mo pag nagulat din ko pang ginam. Pag-inad lang ganito. Ano lang yan? Alas 2 ng aga. Ako ko sila. PM. Kasi malugi na ako. Diba? Pwede daw, teleport. Ay, dun sa hanggang Ang lubog. Mula.
Yung mag-disapit niya, no? Wag na sa Oh. Ora, di ba ka ba sa ano, ang magbit na mga 8 months. Maski ang gising na ano, Ano, kasi ano? maski pa ang ball. Pero klikin mo sa naday, sa hirapan mo, putang ina. Nagali Or yung si spot. Six, may makukuha na ako. May makukuha sa inyo si Six na pera. So, wala. Pera. So, ano, hindi pa ma, for this paper. Dito natin. Ako, sulit ko tao. Sa Christmas tree. Dabra. Ano? Ha? Boksa. Puro spaghetti. Sa take na ako. Ano ba ang kagiling ni Bart? Just one. 75 volt na ako. Yay. Dito ba sa Tebuneng? Sa kumain to, sa 5. Ay, nabibigay dito na. If sino na magpapit overload. Suso ko lang kasi yan ang star. Na? Pero kung nagawa nga rin, Kaya, maganda kita kung ano ito, bagong ampo, tapos, ano ba ga, kaya 25,000. Kada sa raw, 25,000. Dito, ano, puso yung mga 25,000. Balo ko, 25,000 to, is na, gamit ito ko. Tutok lake, eh. Uy, buti ka dito. Eh! Sabi ko nga. Dapat tayo. Pero dati kami ni Kantong, ano, kaya minadakol ng friends niya. Dahil pag minaano ba kami, ano, minapit siya. Gabos din sa server, yung miss ni Dio, lumalas din ako nito. Hindi ko nga sa ulo ng gusto yung siya, di sana. Siya tayo ng galing fish niya. Ano ka? Hello? Sister. Hindi ako, ano, kaya na-join ni Penguin sa kula. Tapos may, Ano mo dito? tapos snowman, iba pa dami snowman dang ano, Yung commission ni commission, ilang mo dito? Pero paano pa dapat, paano pa dapat? Dua. Ano ba dapat? sige, ako, pa ako nga, ganda ka maghihingan ng ganito. Dog, dog. Ikaw mo yan siya. Hindi ako lang sa Ayan na, slash, ayan na lang. Ano mo din ako? Ay, Hindi ka sure? hindi. Doon eh. Sa baka ko tingan eh. No, yan talaga ang ano, they had a tao. Joey po wow. Joey po kinawa. Ganun pa kayo eh. Hindi siya lagyan to kayo.
Sana all ah. Sana all. Kaya ano po test na ano, so, yung po. Kaya, puti ano lang ano. Kunday ko pa tayo, karamang pa lang, ganyan po na. Teka, Basketball. teka, ako sa arang. Panginilig ko sa ano. Sabi ko, cool, eh, hindi na ba na? Sino Dave? Teka na nakacheck. Dave? Ano Dave? Sino mo? Hindi ka sa mga ano pang gusto na mission mo. Tapos, Hindi yung ano na. Sige. Sino? ano rin. Hindi sino. Magano pa eh. Computer, one is still. Siyangko. Talawang siyangko. Adaw ko. Bakit ka may pagkakyan? Siyangko. Ano na wala akong tinalapin din ako. Yung pag-analig ko doon sa siyangko. Tumangam na kaya. Yakos ko na sa sige, ang hirap. Ano yan? Ano na nasa natin? Tapos bago lumapay ka lang Hindi ko nga alam nga kung pirang ano dapat na mapanibig. Tapos to. Ding! Ding! Ito natin sa Ding. Ding. Ha? Paligyan ka sa Ding. Oh? Paligyan ka sa Ding. Paligyan na. Nasaan ito? Masabi, ano ito? Si Alan o Alan. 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 Yan, bakla. Ayun. Kung Ano binabawal na ito. ano yung dala na ni Sage? Ano yung 5 trillion. Ako naman, dinala ko sa nalaman sa ano. chicken ko kasi may chicken yung skin 399 Pero ano, on-site pa kayo. Kaya na-rainbow points pa nga. chicken ko yung makita makawat daw ito kasi Hindi ko kasi day ko aram mo yung screen na kaya kumaga sa akin. Maski sa biyay, pero miyaw gumaling ako ng video. sa ano Okay. Yun na! Nagluwas na. Libert ka dyan, ano yun? Libert na, dalawa na, Libert. Lahat dyan, pag yung aside ko, gagamit mo dyan, mga hard copy, na yun, mga magsuot. Ngayon. Mato ko, hindi ako tuloy sa ilang hoverboard. Parang pumanayip ka, tulok ka, plus natubuntak sa liyo. sa iyo lang tayo asa ko it is good na naman sa bago ko ang dito mo ano din Kaya, simple Oye, lihat kamu tahu.
Bukas-bukas ko. Bagay mag-alaga dyan. Diyan, demo dyan ang mention. Binalik siya lang. Pili ka pang pahit ang kusong piso. Yun nga. Tapos dyan no, so ano, subdivision. Kasi yun, aga, kayo po. Ayos din. Manita Rayo, dual cars. May light ka doon na, no? Oo. Lapa. Dahil lapa, hindi ako sa'yo may pangopya. Maski ko sabi nung sana. Iba ano din. Kaya man, binunod ko man. Diyan lang yaw. All ready? Kasi hindi ko malasang gano'n. Computer 1 is down. Dahil ko na, dahil ako na, ano, pala Like, dagasyan sa na ako, tapos, daw, siya nang gali ang lugar. Ako na rin yung doon. Mo na bang tao? Ito, concentrate mo na, ano, yata.
na, dahil. Ay, nakakait pinakalaan. Sige palit kayo si Gigi. Puro ka niya like. Papalit na ako sabi ako mapalit bilang mga hindi ko pala kapag-irit na mga kasi yung mga mawag mo ng buhok kapag Oh, Lord, ganda ko na sinayo. Ako ang kanilang dakulo na ba? Sige, masunod ka na pang-amas kunya pang-amas na nakasiring sa Diba, sabay. Sabay. Flex. Sabay ko. Yung babakan mo. Kasi yung Kasi ko nga, nakapin. Yung pinabakan ng bagay ko na, salit. Kaya ano mo? Paano? Salit. Salit. No, ano yun? Paano? Siya ka na yun. Gusto ko. Ano pinag- Yung po, naku, nakasakit ako ng daw. Doon siya nagkagay. Naku, nagkagay ako ng magkagay. Nagkagay pa. Yun, nakalay, no? Nani mo yung nani ka sa ako. Parang mo na lang ako, gapin doon na nangayo. Sige namin nangayo. Isa yung rin. So, barkada yung taga-sindro ko. Siya rin. Yun, nalay na ito. Nahi. Dapat pa kung nakulong talaga. Para guide no? So, so, pero mistake ang butter. Parang mistake ang palit naman. Ang namulong na talaga ito. Ano ito? Intindihan ito kung ano ito. Ano? Mistake na. Bisa-bisa na kayo. Marin ito. Pala yun. Marin. Computer 1 is still. Art Korea. Ang lulo dyan. buwas mo lang ba sa Patabi mo bukas. Water pipe na. Bili pa sa kanya na, oh, tinigil na nga, abigil na nga. Ang pala na ay. Saan kami sulit ko mag-equipment book mga nila kain. May lubang sa ano. Kung kang halip ka, sobon. Yan o mo, ikip ko sa nakawaling mga kakusog. Bukay sabi ko sa Ano pa rin, hindi mag-magnet, hindi ka na magnet. sabi ko gano'n. Ano yung isa na yung kaya mo? Ading tapos din. Yan si Bukano. Kaya lang si Jao. Kape rin. Ano lang po si Jao? May kain na baga sa May mag-explain yung Sila, regalo nila.
Wala bagsak na demonyo. May number, pero ang nako muna. One. May number, tapos may anak ko dapat Ichichi. Tingnan ako si Ari lang na si Ichichi pa ka doon. Utang ito ang pa-Christmas party ni. Ari niya ko. Binayan ako. Ang kay Juan duman ano sila ni. So, pati po. Ang nandiyan na din siya muna. Gusto ko natama. Sa akin ay barong daw. Patamog video sa ko dino. Iyo, ang mira ang ano nga. Napikot tayo po sa pagkakasimbag sa oh my God. Sasaway na. Yan yan. Nakato. Ay, apat yun. Bart, ikaw bot, Bart. Ano? Ano? Pero sa iyo. Oh. Ito. Ako kami na kayo. Ano tumako? Pero lang nga yun. Open man. Mama, sige. Oh my God. Ano na dito? Tapos na lang na yung tinggal na ng bakit. Bart, sirang ko to. Yo, ba't ya pala yung Bart na mag-comment na nga yo. Sleeping ba nga no? Tulungan ka lang ba? Tira ko man na yan. Oh, Jericho! Nakakabot ko silang baring ako. Apa, ni nalit
Nag-cheat pala ako, babae. Ano yun ang may Mali naman ang payo. Bro. Ano mo ba ganyan dingit mo ganyan? Sugunting bagang panggunting. Pinibagay ko. Pang ano baga? Barbershop. Kampasal ka sa nito sa marami kita na. Manong ka na. Ciao. Ambil ko tuloy tayo na. Nakatulog-lumon. Bilig-biligan ko. Yung mga talaga. Ano, nasili ka nag-iba na. Dili sa sulutol. Pakakul pa ako doon na. Yung narinig yung... Ayun ko ta, maano ko ta, mawag ko kasi mga sulutol. Akalat. Ay, ito nga lang ay sa sulutol. Tangaw na nga yun. Close naman yun. Yo! Ito yung kaya ka dyan, Jimmy, yung ganito ko tayo tupad. Ito makita ako, gulugula ako. Dahil ko Jimmy, makaut ka. Ano ito? Sumagat na Jimmy. Sabi ko ba? Binigyan ko lang. Oh, yun! Yun! Nawala na dito! Ang hapon sa'yo. Kahit hindi ka Ay, yung ganoon. Ay, oh. Napaptaan. Diba, Pipa Morales? What are you, ano? Yan, mukhang Morales. Dito mo na. Ako mabuto na gawag sa cupcakes na yun. Ako mabuto. Kapila ka, Jim. Ika na. Bisa ko para ako. Kay ma. Sana dua. Yung inugunda ni Didinggan. Kung ba tawag ng pagkakas mo yan, no? Kaya ba? Pati pagtapos ko, pinadakong taugan niya ako. Ano? Hindi pa tapos din? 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 Din?
Ikalat mo. Hindi mo ito din. Ang mahal. Sabi ka sa Rosnay. Ano na? Hindi na natin. Last mo lang sa ding. Okay, dyan mo na din. Kuya Joseph, 257. Holy Spirit, Anong nag-aag mo na na? Sa magandang panaginip. Computer, one is still. Dito, di ba magiling? Parang di ako nasugatan sa ginawa mong pag-ibig. Pinata ko lang sa muna. Sa iyo ang lahat kahit na Kuya Joseph, 258. Dayman, halo? Ako sa dito, sa preso, bibili siya kang dua solo. Yung dua kami nabili sa radyo. Daw niya, basta ako niya radyo. Kumusta ko na dito, ako sa makasito, din ako makakapagpapanyod. Dayman din. Kumusta ako madali na ayun sa kangal. Mga di ka din. Ano, alam nito, bulis ko ay ito. Ay ito, balik ko na ito mo. Hindi mo sa kalawan. Ayun. Pero, ako mo sa bakal yun. Katingalin mo sa liyo mo ko. Ano talaga po siya? Okay ba ako? Kasing babadong kasi tubig na kanin. Hindi ba dito sa bunto? Nagdagal ba kami? Nagpapalakal ba kami? Hindi kami sa kurang. Ay si ano? Si Buldol, kumito sa ating post, kumati ka na maganda. Ay, plus one. Ano ko nga, dapat, ang birthday dapat, ayan, hindi ka lang, para ka lang, para ka lang. Para ka lang, para ka lang din. Patricia Bonboron. Ang kanya mag-birthday na ito. Mamaya ka mo, Lord, dahil doon na katawa wala ka bang birthday. Hindi ma. Tapos may kakong video. Para mamakita ba yung sinta mo? Hindi na kamo din matundin. Matila din mo naman. Ito lang po. Nakakita ba yun? Hanya isa't isa. Baba ka lang si Tony. Zero. Ding. Ang pera ini. Ako ba? Sabi ano? Oh? Baba ka ba? Ito po ay. Bigo mo na po. Ano? Makay na nga. Baka kulang. Pero ako na. Lagon. Lagon. Ayun, sana kayo. Pero ako sama din. Ako, sana ako client ini. Ito isang wesi. Pero di ko na din. Sarado na. Computer, Sarado na. one is still. Pwede ba pati doon?
Alak ang basa. Marabik ka na. Joy Joy. Sila kayo. Pak! Ito ngayon. Yo. Ito na ngayon. Yo. Yan na, ano yan na Isa, isa't isa. Ako naman. Kayat na lang, gaan. Pwede na tayo umalis. Kayat na lang. Tapos pwede mo na ako. Mga nagkain. Wait lang. I'm going out na. Kulang pa nga na nga siya. Ang Ah, ako flex na doon? Hindi, lapos kayo ka. Ikot, ikot. Hindi buwan. Basta sa tren. Open man. Ang diretso. Tapos griyam, manduang griyam. Tapos bumala ka po. Ka? Hindi ka lang. Nakakawin na naman ako yan. Buboy doang graham ka. Buboy. Buboy. Ano ka? Buboy. Parang sa Buboy doang graham ka. Ang mo din? Buboy doang graham ka. Iyo sa mo na ano, patuloy sa may. Patuloy. Tapos ito lang, grade 2, grade 1. Oh, grabe ka. Awa tayo. Dahil sabi dati. Dahil sabi dati. Pakipandok mo naman. Dahil man dahil. Computer 1 is still. Ako kuspahin ko yun. Radyo. Pinala na. Dek ka ba? Dili ako. Oh, doang. What is the... Sir, buwan nga. Walang hawag. Mayo. Ah. Ayaw na mag-sit lang. Pwede din. Ikaw lang dito sa giliya. Hindi, awan niya. Naknaw. Hindi, wala ka lang. Hindi, ako pa na. Kada ako kumagay ka. Ikaw sa giliya. Wala na, hindi nga libre na kita. Kaya hindi ako kumagay ka. Okay, natin na libre. Ilang buwan na ako.
Please. Sinaksapaw. Agaw ka rin sa anak. Tapos ma-sili kita. Yan, sa plate. Kaya ang bigyan nila. Balik. Balik pa naman. Oy. Nakalay ka kalakad pa. Oh! Dahil ka kalang kinutre ha. Ay! Din ang moto. Ha? Raot ang moto. Yung may libre silang 1,000. Ano ba yan? 900. Kaya kung Talaw. Ayun palang pili pa.
Nagme-messenger. ABCD, HIGK. Yung pati ba, yung tapos niya iniiba ko siya magtumawag sa ano. Patokan. Si Macy, oh! Bakit man? Si Macy, tusok ko sa bago. Si Mbappe lang. Si Mbappe. Sa bago. Ganda mo. Pati di ko? Ako. Isabi. Quattro? Quattro ba?
Monster ba? Yung video games. So, yung kilig mo, ako nga pa nilagay so, yan ako. Parang tigpapatay ako sa buto. Diyos ko, biyo. Kaya pa na ako na mabalik niya siya. Ay, kaya magkakasukulot ako. Di pili mo na ako din matawag ni magpaparekagakan. Naray kung ano ka, lumapit ka, sigari, yung sigari. Ano yung nakaupos eh? Siguro ko din Uy, na ito. Wait. Sorry. No. Marami daw ang papel dito. Yung may sulat pa. Pagiling ka, nakilig mo ni. Diba? Nakilig ako ng TikTok. Ano mo? Message mo? Masalayan ka ba? Ako ay nagiging Kylie. Ba't yung kapila, nakapiling kay Bob?
got that excess, and this is how it's gonna stick. I know this looks weird, but I'm using a blow dryer so that I don't have to wait a whole day for it to dry. I'm just cut it into squares and shallow fry. And if you want a really easy snack recipe, all you need is rice paper and seeds with these seaweed chips. So I'm recommending the rice paper to the seaweed. At na sa tray. Yaman da okay. Yaman okay. Sean, dollar. Have a nice day. Computer 1 is still. Ah, Yang itu si anak si bola. Ano kasi dito na cuma. Na. Ako nandito sa sinon. oh, may cellphone eh. Cellphone na. Enggak. Ikaw tinggal. Sino ako dyan, Boboy?
17, Napakasipag. 25 cent. Have a nice day. Yan yan. Seryoso. Seryoso. Oo, may plastic. Sa tray, open. Sa tray, Joe. Balikan ka na sa nito. Ali, okay. Ito masuk ke sini ako. Lima. Ako na to. $7.25. Have a nice day. Diretso. Dito ako sa kapatid. Ay, nauti ka na rin yung gawin ko. Papunta ka. Diretso. Punta ka. Punta ka. Punta ka po. Punta ka. So, may punta ka po. Alam ko yung sinig na computer. Yun yun, na yun. Oo. Hindi mo, nawalat ini. Ba, nawalat ini. Wala akong question. Okay na. Pag nalipot din yun. Ano muna ka? Good. Nakakipit ka naman lalo. Okay na. Guava. Maga na kong guava. Guava. Lima. Kasi nga, napalo ko din.
Gila tayo, hindi ka daw tayo magiro. Bubaw. Mga bubo, dahil ka nga hitilis. Dahil ka nga naka, hindi ka nga pinagatuloy. Yan, ang maganda. Ayoko, ul. Ay! Anyways. Ulo na ayaw. Oh. Tapos no? Yudi. Higanap ko po siya. Dapat talaga. Basta, pag napakupas mo na, hanap-hanapin mo pa. Mission fail. Hindi ako sa nagsa o. Sanay ka nga yung sa kuya. Ito yung kalaban. Ay, Ano mo, unable to join? eh, Kagad mo ang password. Suspik ka ba? Di mo karaya ba? Kung matibay ng rayaw, hindi ka decision na to. Na sa ano, star na ano, yung star. Nahulta na eh. Hindi ka kayo pero, ang mistake pero late. Arnel Stalo. Oh, why you? No. Imbo. Kasi mamambati kayo ng talim na talim ka. Oo. Para. Dito ko ka ba din ang night mo? Uy, nagsulot. Uy! Oh, Puto sa nabawa. Yun eh. ang dimi na buwasan dumon. Diba yun? Sabiwan daw kami ba ng ano ko sa what's that? Hindi mo kumagana dumon. Computer 1 is still. Hindi na rin may batas mo sa ating mga kayo. Hindi may pasatoy. Hindi may pasatoy. Kasi Ano talagang ano, like, ambot lang, start, lang ganito. Ano nga, start, mga matibayin na player start, pinalap lang ang kinalaban pa ito, but na mga matibayon, ay but na, ano, one star. Maski saro ito, dahil naman kinaraya, bro,
kasindahan, di ba? Pero Ang kung TV kinaraya, talaga, gusto ko lumabas. Binaba ko. Then, nasa buhay kayo, baba. balo mo transfer siya na. Buko lang. Pwede mo counter na, kada counter na sa ko ang ano. May big pinaka-rest. One bar. Nanda. So, anong TV mo? Wala. Now. Sleepy lang ako. Ay, oh my God. Ayun. Kung anong gamit mo, gamit man nila. Ang iba din mo. Balo mo daw tayo mag-plan ka turn. Iyon, nadidik nila. Mag-plan ka sa akin. Sa week. Tagtadya ko. Mag-plan ka sa week. Hindi, di pa siya mga kalaban. Oh, yun. Buko na nga, hindi na yung Wala ka mo dyan. Tutuwa sa nakita. Kung ano namin mula, ikaw ito. Kung na-tip ko yung play, lumos na ko na. Wala. Hindi sila muna magkawag. Nakalimutan ako nagkaya. Bakit tingin ko? Mag-video ko na. Gigabyte. Ito pa rin ako nakasama. Puta ka nga dyan pa. Mag-plan ka turn. Iyon, Walang kita lang mag-video na. muslim man ini. Pero ako mananalig ang video. Ano yun? Yung manang, Tip-tip. Nero. yung manang kadali. Nadang ko ito. Hero ba? No, dagdago ko lima kasubak ko no. Hero score ko. Wala ko yun na. Puta. Luwati pa yung dami niya din. Doko. Mas nila ko sa buhok. Lapil mo ba ako? Mga labang ka. Mas kister ka. Balot mo, Nalaban nalaban ni mo. Star Wars ito, kuya mo. So, di ka na ko ba nilang istampan natin sa saksaka? Ba ang naingit na, ano, Hindi. ano, nalaban mo daw no, kundi maduro mo ba no, ano, major, ano, Istan mga ni Buwan. Istan mga ni Buwan. So, di ba? Iyo. Wala na to. Ano? Pag-PC. Wala. Ang buko ko doon, no? kaya may bakante.
Computer 1 is Ayun ka? Pagla ka nun pa, saksak na. Ibon mo doon, dipid ka. Ay, ay. Naman nakakuha. Nakala mo hindi. Iba yung nagkakaroon ako. Wait. Pinaka-mabasig ni Tantan sa anong pixel ay si Scary. Si Pinto. Pinta. Ano kami nung Ubus na ito, ubus na ay. yan ang grenade sa amin. Wow. Para kasi nung kay ko kay ang brand time. Mas fine. Pinos na to. Pinos na to. Ano? Parang kukulat
Space. Pero, or paman-duman mo ang ikaw. Yung video. Ang ispis ko sa bulo. Kumaibin ako. Sa Facebook ko yung bulo. Naglagay ba na karton ko ng kiss ko. Hindi naman ako kasawag ko ka ano. Habang ko, dinig ka kayo. Computer 2 connected. Sukit Computer na rin. 2 in its previous version. Ikaw ka, nung tiga buko. Hindi na ako. Ano? Continue to. Wala ka lang. Ano na sana ako? Kakaala ko. Peace ba? Tapos, nakluan, stand state. Tak-tak. Peace on peace. Nagiging 25. Yung ito sa purbawan. Hindi naman sa katotohanan. Lagi. Mga bunto, bunto, dragon, tapos Yung katotohanan. yung kukuhan. Big Sim Fireball. Ano? Pinalitan yun yung yung force. Ano yan? X-Men. Hindi. Si Fireball na. Oh, retrieve ko kami nag-aaral. Hindi makansunso na kuya. Sinalaw? Fireball. Tapos yung kita. Matrakan. Robert, nakaidag mo ba kayo? Hindi mo magalalas sa super. Hindi. Nakaidag mo ba kayo? Hindi sa gusto. Oh. Bukan ba na siya? Isa na ang palabata. Bakit ka na doon? Para talaga lang ako doon. Kung namundo ako sa piling magandang Computer 1 is still. So, kasi, Fireball. Ito mag-excuse time. Is next door. Bomber. Chupa ka pa yun. Ako, pilit-pilit ko siya ko.
Kahit kami dito makatamakan. No? Siguro, walang kadali kita ka. Mais pa nga, diraya ako. Ayan. Pag-alo ko kaya tapos. Yun! May nakakalimutan Kaya ka nga ba? yun. Hindi na una ka na ito para kami makunakaw. Tangan ba ka? Ano ba? Kalimutan ko. Ako muna kayo na eh. Wala ka yan. Ako muna kayo na yun. Kulay nito na may puti. Yuyog yun. Ay, naulat yun. Kiss mama. Ayun nga niya ako nag-isip mo. Nabalo ko na sa tuwing. Tapos ko, gusto mo. Para ba kalong nanguha mo si Ram? Bigay. Tapos nagbuhat ka nga, no? Ang payo-payo. So, nagagit ka kasi. Ano ko? Ikaw kanito. Kasama dito. Hindi mo Wala. Parang mo nang balik ka. Uy, bakit tayo nagbabago? Clara yun. Karayo ang upload. Karayo ay karayo. Ganal-ganal. Ano? Karayo. Ano? Karayo. Karayo. Ano? Kinaong kang puto na. At pinutin mo kami na may ikos. Wala, sananin mo ako. May ikos. May ikos sana. Yung kahit nababawas, hindi marami. Kanilang ba? Computer 1 is still. Patay kayo. Wala ka. Sigla ka doon. Ano ba pa? Ano? Ismo kang hayop ka, rayong pa ako. Ismo ko? Ano yan, ismo? Sila nagtatap. Di may naglaw. Nagsisaway ako kayo. Sumabot, isasagot sa kayo. Ah! Ang barang kakagay, makaroon niya ng buhay. 6, 5. Wala ko pa.
Oo. So, buti ko na rayon na niya matatag na. Karayuan. Karayuan. Kaharayuan. No. Itu patu kemudian itu patu kemudian itu patu kemudian. Puting itu patu kemudian puting itu patu kemudian puting itu papu. Itu patu. Itu kemudian. Itu kemudian. Itu papu. Ito manupe. Nagiging ko kaya. Puting itu patu kemudian puting itu patu kemudian puting itu patu kemudian. Puting tuka. Puting puti. Amin lupot ang puti. Oh, yan ang maaba. Baka talagang imot mo. Kayo talaga tigin mo. Ano yung puting itu patu kemudian. Puting itu patu kemudian. Aba, ang yak. Stay kayo. Ano na ba yung kamay? Tibawon. At masa, may unsing ko doon sila. Unsing ko. Salamat. Meron daw po, open ka for. For you. Editor. Pre-purol kitang dalaw. Sige na, dahil katara mo ng payo. Katara mo ng payo. Ito pa ako ng payo. Ikaw pa tapos ito mo. Sa uda lang ng harayo ang bulong. Harayo. Harayo yan, no? Ano nagtumbara sa pera ko? Kung nakakalan sa yung pera. Parang to. Computer full connected. Computer full as previous version. Hindi ka taro mo ng payo mo dumano. Pati ngimot na hili. Ay mo anak guys. Kataro mo ngimot. Ano ba kayo yun, simpayo? Yan, Oo. Sigura pa. Nagdala ko lang ako nature, siguro ako sa hospital.
Computer 1 is still. Uli ka magpapakiliyaw. Pututuhan mo. Basta may din. Sabi ka dyan, syempre, basic yan. Kasi nagpapakiliyaw. Ako din mga nakarayan sa gulo. Kadara ko na, namura pa dito. Nagpagplano mo kasi ito tatlo. Pareho ko doon eh. Nagtapos pag-gamihan di pa nila. Iglayok. Dito di ba di? Saan pa ka maglo? Ila. Ila. Bueno, hindi na. Hindi din mo na to. Out mo na to. Yung buzi na. Hindi na ako nag-gero. Ako ko na. Pero may paisi mo to, ano? Pero may manitan marapak ito. Marapak ito, pag na ano. Luwa to, biglo. Bata pa. Bata pa, ilan. Bata pa ako. Kastitan. Napapalanda. Susuki. Akalasan tawin niya. Ano? Wala, naglago. Wala. Kalak na. Oh. Sobrang lago. Inda. Ano to, Winnie? Dala. Bugulutan yung mga yun. Luga, mabata. Kaundangan ito, narayo ka mo. Ang bata ng kakayo. Ayun daw kayo kumulong. Napating pato sa nilibig ko. Tumak. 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 For all, karaka. Wala ang wala ang imot. Ayaw yung kakalima. Kung nga tato, ano, ayan. Maraming sunod. Sorry, sorry. Yung ano, pasor na lang. Pasor! Ano pasor? Marakuda dawar. Pulang mo. Ang sabi ako, pinapupulang display si Joey. Si... Ano yung display? Babakugi. Nakakita lang mo na. Dapat din ako. Doon pa ka mo. Gusto ko ka palugurog. Yung sir, mamaw ka na ka.
Kamali kung niya naman kayo kubad na dismayo ka. Sabit sa nakakaano mo. Hindi ako makikiguan do. Mamabay sa mabay. Igagalit ako eh. Ay ko, kaya ka sa puno. Tama ng barangay. Bro ka, maling man. Parang mo ang bigo niyan. Narigo ang ahog ko. Masang pa ka na. Magito mo. Laglag. Ano? Hindi ka, unta ka. Ang lalaban niyo. Lagi na ang pagkamot mo. Dalawa mo. Dalawa kaya live kumbara ko. Oo. Kala ko lang. Araw, tigpatlaban mo kanayo. Takbo ka po. Yan, sana. Yan, hindi ka. Taklo mo kayo kanayo. Nanakulong ang. Punta ka doon ng mabansag tour. Hinapin mo kayo nga. Dapat i-focus ka. Daw ay barata, nagdalawa ko ng ano. Yun ah. Chuk, ibo. Nakikita mo ba to? Ayos ko ba to? Nakikita mo ba to? Ito ay baba ko. Na iba ako kang karabuang. Kasunsan ko ka na. Ang sabi mo? Siya daw! Aray! Hindi ka ba ganit? Sabi ba ganit? Iba, ano po ako talaga? Ako lang sa ako ng mga ako sa tanong. Hindi dito lang kasi nakikita lang sa akin. Bugog! Kada nagpakadot ka. Hindi mo ba daw ang sarasaan? Wala ko na sa ako mato. Wala ko nakakabuhat. Ano pa rin yun? Kamu mayroon din din sa suna marayo. Ngayon daw ito para ba na wala ka sa ligya mo.
Gusto mo mo. Sakto sa mo. Let me handle. Sino mag-log? Binakal ko lang yung content 25. So, yun. Ha? Makapangalan yung Zain? Uy, Zain! Uy, Zain! Si Perbon ka na eh. Marina! Bakit ba? So, pamilya na. Ilan ka lang? Na. Sino ba? Ano ba? Ano ba yung mga yung? Ay, pamit ka! Ano naman sa kalabang ko? Pamit na ako! Ah! Ano sa Ah! Walang turn sa pitoon. Ako na naman ay nakakabot ko na naman ay nakakabot ko na makala ka na naman. What? Hindi makakusap doon. Doon ako nung nag-aaral. Kung hinihintay niya, pag ako panalo na, ano? Anong wrong? 15 dragon? Arbon? Pangatlo. Pangatang puno. Huwag mo, ako yung nabati. Ano ka tagal? Yung way ba kung ano kumalit ka? Diyos ko, Joey. Anong wrong? Ito kaya eh. Mas bagong balik sa Ano nga eh? Wrong? 22. Pisan! Pisan! Ano password? Ha? Ano? Ako ka pa nakag-iwan! Iwan? Ano ka? Down. Ako nga na! Tawag ko ka pa agad! Balon mo! Paubos lang sa kuyang pagkaon! Oh! Tawag ko ka pa agad ah! Nagigilip ko sa ba? Eh, nampa, lumos sa ako. Nagigilip ko no. Ate, binagbalang mo na ako. Kung yun ang natatas mo niya. Diba na, kung yun na, ito na naman. Ano, Tol? Si Papa mo Sige, dito. mouse. Si Papa mo dito. Bago ka pa agad. Tab, galawin mo. Bakit pagod ako ma? Ako tabi, ako tabi. Ini. Wow. Pag siya nang ikaw, nakagad. Sige naman. Liningawan muna, liningawan muna. Sige na. Sino po? Kapatol niya. Si Joey Baga. Limbot si Kuya. May samay sa adan. Ito na daw po ako ngayon. Katasigan. Katasigan. Salamat po.
Hindi ko makita na. Tapos pa yun daw ka na yun. Mark, kabaga! Talikod mo! Suot niyo ulit, tol! Yung computer tayo mga ayaw. Pero wala ka ko. Gusto ko ba ka mo? Ibang sudura ka mo. Ang sa piso. Para mong daw niya sa likod. Ito ang among piso. Thank you. Gusto na ka mo. Sabi ang kondisyon ko. Lalaban liog. Walang katawan. Walang sentiment sa kabang, oh. Lola, baliw ko na No, friend, yun. yung bangalan ba yun? Takpan ko ano. Wala na po. Kaya naman siya no. Yun. Lakas ng gusto. Ang siyang buwan. Wala May ka. bridge. Kulo. Latak naman sa inyo, dyan ko. Wala ka na nga yun. Ayok ka, duling. Wala din iro-iro kayo. Ano ito? Sniper ako tatawad. Sa akong likod. Hindi mo tala yun. Ngayon pala ba ako ng ano ka na yun? Alam ko na. Sniperan. Agad yung pambuhay mo. Para makita ko. Agad yung buhay mo. No! Yun! Pakakar dilo, kanay-kanay. Ayaw! Oo nga! Dali. Kumaan! Bando. Ay, kami sa lapay lang ng indo. Nagawag sa taro! Sa likod mo, tol! Parot pa skin. Sa race. Chok! Tubok na. Sarap-sarap. Nadamay ng tao, boy. Sarap. Yung Joke. Aray! Ako po. Kaya pagkita ako na makita. Layo ko rin eh. Takot na ka na video. Takot na ka man. Bakakwa. Nakakalaman ko. Siya nitutuklak. Uy, ayos na. Ako na ako na. Daling do. Ano? Uri-uri ka nagba. Ako na nagkala ka. Hoy! Ayun ka na tol, kuya ka niya. Ayun ka nga na kay kuya mo. Kuya mo, ayang askan. Teach us out. Ano yan? Tutubulong. Mayroon na hayop. Sige, Ben! Sa ayun eh. Ano? Tulong mo. Wala
Kapansin o Ako na suway ko. Doon mo. Hindi ka tap? Pin na pin! Pin na pin! Puso mo daw. Ayaw mo nagkakayaw mo sa mo. Yan. Diba, nalibala ko bara ka oh. Barak. Ang mga sila ko. Yan ay yan tay. Anak ka na lang katulad. Likod. Aray mo. Dali lang si Louie na yun baso. Siya po ba ang nagkara? Uy, yun, yun na yun! Lakas kwanto mo. Yun na yun! Payo! Naglagatak! Berman ka, berman. May kabaruan ko. Ilaw, dito din yung Ayos na, lang. Wala, di katarungan. Sakian. Pagsak lang ba? Ako, dahil mo. Bugo, panlukot mo. Bada, pang pangrapak mo. Oo, magkabit. Walang katakuyo. Ay! So, mayroon ulit yung... Parang dinawian na nagkay... Ako na ay bensin ko pa na hindi ko ito. Bawas. Okay, doon. Danay na mga joke. Oo. Ano kayo niyo? Sabi ano ganda? Why, ba na ba? Bugo. Sorry, sorry. Bugo. Hindi mo ulit yung call. May lugar. Oy, Mel, huwag mo kami dalawa. Ako ginagaling. Ilaw mo nga ni Trey. Kaya mo sige ni Makawa. Toy, baut na. Nautok tayo. O, bibigay na yun eh. Ako na kayo, hindi sa may gilid. Darong kayo, kita. Yung kayo nagagano. Okay, guys. Nakita niya, nakamali si Pocky. Kamunta ka lang na ikaw. Ano din?
Talaga man aliyan, aliyan dro ako. Mungkin sila ko. Or talaga kaiga ka. Out na sa number 3. Ito, ang nakatuwa ko. Sa treasure. Ay, sila ko po nga. Sabi ka? Hindi ka palaro. Go, go, may gulo, Diyos. May cross pa rin nga ni may cross pa. Ano ito lang? Yan, narangan mo. Wala ba naman ka nang liyo? Akay, hindi mo. Pinicture na eh, tapos linaag sa kinat sila kabuhin para ka. Oy, mga miruna sila ka mo. Para nag-mirror na ko. Paano di mo balik ko? Hindi man siya nugoy para hindi nagkakawag. Wala ko pa rin Matutuli ano? Hindi mo na doon sige iwan. Hindi mo na agad na. Kapag tatapos na po. Sabi ko, yan na. Ay, kinilan lang as pa ko. Kapag kinilan na. At kapten, tambang. May tamban na naman, masirang pampulutan, maski may sabaw, upos pati tamban, tamban na naman muli, tamban na naman ang isira. Ulit ang mali. May tamban, may tinog sa lubot, may kito, Uy, di punta ka nga yung ka. Marbungan ko may umaduwa. Wala ba ka naman siyempre nag-ala ba na ano? Uy, hindi mo natin ang pagkapunsot. Ihiling-hiling ka sa nao habang nagbabali. Lugang mo ay. Pero ko ang liyo. small mo ito yung Sorry na. Sorry na hit ka. Ulit na to. Sorry na hit. There. Ano po, no? Sabi mo, ano yung kalakawa. Paano mo pagpira? Basta ano. Ano yung pati ko yung kalibo? Pinagkero, piso pa. Bawa na. Akala nyo, yun ang ito doon. So, dahil pa yung mga liusin, ano na siya? Ano yung gano'n? Ano yung gano'n? Gano'n dyan. Ito na siya mga liusin. Tulog ka muna. Umululog ka muna, Ber. Saka, nilagkatan. Wala. Magkaasa nyo. May trako. Natratan. Rocky, makakawag ka doon. Nakulog ka manawa. Tumulog ka. Tulog ka, Ber. Natratan daw, no? No, sige, sige. Everybody. Sige, gano'n ang sabi ka daw. Okay. Oh! Sabi daw. Bago. Kailan, yot, dalang. Oh, nagsingit kayo sa mga prito. Nata na siya. Gusto mo ka na? Wala ko sabay ka sana. Okay, sabay na. Hindi ka makakanaw. Teka. Ang bako. Ito, inahin ka sa ano? Gato, kasi. Gano, gano?
Buwan na to. Kuya, hindi sana kita sabi sa mga. Magdalo ako dyan na, ano. Mulo, Pupunta kaya ako dyan sa bilis. Panabangan. ano nga, ay mismo. Mismo ka, eh. Oo, kape ka na pala. Bukas na na. Ano, smoke ka na? Ano, smoke? Luwasan ka? Hindi mas lang ako. Tagal. Siguro nagsulat ko niya. Oo. Ano yun? Yung isa baba, yun. Kaya kanina ko parang Ano? Panabangan na gulay. Kung siya mo kumpaw. Granada. Hindi ka na ipuka. Oh, payo. You know, admit of it. Bukas. Video mo, what? Next one, itutulos. Nakakagiro. Computer. Bayad ka na? Computer. Ito naman 3 sa has radio previous mo. version. Speaking. Ate, katuluwas. Ikaw daw nga pala kayo. Sorry ko mo, ano? Yes. Uy, ang tawag. Ako. Kaya pa? Sige po. Okay lang po. Ikaw, makapit ka na lahat. Parang ito yung Eh, gamitin mo sa business game lang. Wala pa mag- Kasi, for Partena Junior. Cinco. Bawa. Opo. Puro 5, Bonto Boulevard, Santo Cristo, Tabaco City, Albay. Barangay Santo Cristo. Own 10 years. Wala po. Zero. Para sa buhay. Opo. Gusto ka ba? Isna tada. Gusto lang sa nakalagay. Gusto na buwag. Sa residential po. Alam mo ko. Yan na, tabog mo. Uy, papatapusan ng time. Alam ko. Tapos sa taas. Papatapusan ng time. Ano niya para sa mga Paul D. Apostle 96 at gmail.com. Magayaw, kayo, wife, ano? Titik na
siya kaya. Kayo katambag. Opo. Manaw natakwa na pangan sa naw. Customer service representative. Diyaw na kubloy. Diyaw na buta. December 3 ako last year. 2021. Opo. Tulog niya. Napaliwan ako. Hindi ka din din. Sorry. Tulog, mag-angayip ka. Hindi ka nakapagalo. Sulat ako. Ay, sulat ako sa sulat. Naman tumagal sa school. Ganda ko ano. Talaga. Rock, talaga ako. Sa doon? Sistay mo kasi. Ano ba na ako? Ano, laptop. Ito na lang. Alam mo, ay. Siguro na gusto. Pogi na ako. Talaga. Ikaw mo na putok ka sa Ayos na. Bego ka. Kapaw. Yung para makasunod ka na kasunod. Ano, taga. Big simple ko. Pero, Okay na to. From 29 password no pa ba? Ikaw, Glau. sa doon mo, barko daw. Ang password per 21. Ilang trophy? Mabuhay kayo eh. Ano makapit Ano, pisto doon? Hello. Nagba? Nagba, popcorn. Na 29. Ano na yan? Nako, 21. So na chance siya biglang duma. Bakit kumayos pa? Urang-urang pa. Kasi Roll. gusto ko ba? Talaga. Gusto pa yung sarupan no? Durba naman po ko. Pero matapag Durba na sa Happy Music is Hindi ka na. tingnan na lang bulatot ko. Stone. Langan. Kahit magtulog-tulog pa kayo. Bawat ako. Gusto na ko to. Ala. Nagkalit siguro. Tago. Ano pa ba kaya pa? Wala pa to. Bawas ko nga, di tayo sa iyo. Hindi na may makli. Ano? So iba-iba ka nga eh. Bago lang na. Diwa lang kita. Ano ba yung tao? Lalabit. Sumaya. At siya to. Boba, no. Computer one is still. Sabra?
Sabay na eh. Bir. Balikan! Lagi ka na eh. Para ko daw umsin. Buka umsin. Para ko daw umsin. Ano English kang para ko daw umsin? May ka nung Bruce Bir. Respondan mo. Tulong-tulong ka pa yung mo ha. Kaya pa, ulong. Respondan mo lang ano mo. Yun na. Umsin, bobo. Teka lang, lupot mo. Pagtapat yung boli, yung bala. Umsin, baramida. Naghilig lang bala. Umsin, bobo. Ano kung bangag. Pero, na. Umsin, bobo. Ano kayo ba? Naghilig lang yung bala. Umsin. Umsin, baramida. Mama, ano ka na naman? Alisyo nga rin ako umsin, baramida. Not available, please. Para po Huwag yun. Osman. Umsin, bobo. Kaya din para po na umsin. Yun na naman no. Oh, sunod. Kapag-start ka kaya nga. Kaya mga nagbabawas. Ano yun? Gusto lan. Kaya ang friends ko lang. Ako pa nga yung bali. Payo. Umsin, nagiglang imalapay ko ron. I-request ka ron. Happy na ako. Lipron din, matango. Bubo ko. So para pa noon. Lipron, bubo. Yung kanang gato, pangunguli. Na nag-respond. Dragon. Na. Kapaligan mo so. Pwede na. Mag-ready ka na, bangong ko. Parang nasa tao. Parang mo yun sa Parang tao. na yun sa tao. Gusto ko dyan. Akapin mo sa ubos. Ako mag-ready ka na, bangong ko. Ubos niya. Ay, siya dyan. Ayun. Ayo! Ako yung sniper. Ayun ka na. Pero, nagkikipon.
Bobo, first game! Anong ginagawa mo? Bobo ka nga, ka. Ano? Shock! Hindi nagdagal sa kuya. Nasa tuloy ba yung si ano magagawin? Wala dyan mo kuya. Hindi na naglulukas. Double click kahit nene. Sugat ko. Abangers ka kaya. Malakas click. Gawin sugat. Abangers ka kaya. Uy, yung wala. Isa mo. Double click kahit ano. Isa ka gawin. Hello. Siya nagluluwas. Ang kape. Pro kayo mo. Sa mura, magpunta ka po. Tangra pakigaon. Trust to, ino na. Ako na yun, para mapay ng petos na yun, tumampay. So, wala ko na siya. Buko. Uy, naling may tumura ko Nagkakula sumura pa. Ilalim sa ano? Ilalim sa mga yun. Ano, supok po mo? Hirap na, ang sakin. Ang dumaan. Ako yun. Sabay tulay. Panit. Pagpili ko talaga. Hindi ko kasi takit sa mga nagagawin sa Bobo! Ayok ka. Supatan. Tansicho. Ilmit ka nga ayo. Ano dyan sa likod ah? Good ah. Bill, likod ko, Bill! Inay ko, nagkakita. Ah, wala. So, payo. Puro payo. Ako. Paano ba kayo mag-down? Nadadada pa. Nadasmag yun ah. Tagag. Bobo nga yun. Wala mo kung ano versus ako. Wala. Kung tarapur kaya nga yun. Likod ko sa midilid mo, Bill. Uy, binasay. Para sa baba. Bobo, lusay. Ay, matalas ko yan. Ano, kontrakto ka pa Bobo ba? ka kaya na yung bobo ka. Matalas ko ka. Wala event. Uy! Wala event. Ikaw ba? Ikaw ba? Oh, pinag-relasyon na yun sa bridge. Tata ako. Tapos naman, duro. Sa ano, baba. Nauso, ano, sa Tokyo. Yan. siya. Nagsik. Lolo. Uy, ito pa yung mga nasa. Saan ba ako? Kahit ikulang yun, ang sa baba. Ang bata Manila o. Mawawala ng 5 minutes. Nagabong yan. Oo, pero makamutan ka na. At ako.
Payo. Sa iyo naman. Tangayip na nasa batang ko pag-ayo. Uy, dali. Suicide! Lumayan lang. Minsan, diba? Walang makakapalo sa mga pati. Isi. Bisik suburok. Pag-up. Isulog-lugong kaya ako tigil. Kasi uno boy. Orang bapon. Mga baba. Mga baraka. Pamsing. Bir, likutan mo, Bir. Ito, pag-lay. Abang na tayo. Utang hayop pa yung sniper ni pangit. Hindi mo pa may VIP. Kano pa niya, Ben? Ito, okay lang ba? Bala ko naman na to, no? Wala silang days. Basta. Gandaan! Ang pinakano, Hindi na. Oh, shit. ang pinakapaya ka lang. Ako yung nagkabatang ko. Oo na din na nakita yung sa mga nagabang mga kapatid. Ginagano sa pistol ko kapatid sa daan. Kung marunong ko, inihan ko yun. Super gising. Pinapi, nagtahablay. Basta sa pabasi babaw. Wala kong daot siya. Oo, nagabang ko. Buto ang sim. Wag na. Todo. Ano na eh? Ano na eh? Busong ka kong bling. Tumat ang bibir. Skid mo na. Tumat ang boy. Ikaw na Ayun na ito. Hindi na ito. Ganda ito. Ay, dito na ito. Hindi na kayo preocupayin si Uno. Ang sumote. Ang sim. Ikaw nga ni, sa upawan nga ni. Ate, Sa baba. Utang chop kayo. bubo nga yun. Matras ko pa. Bubo na sa Bir. bubo nga ikaw sa ang bubo mo. Computer 1 is still No, sir. No,
mobile. Wala maluwag. Takot ka kaya. Bata. Sorry na, Ed. Bata. Hindi ka makakot. Wala po. Bumay para na kung gusto kaya pa. Hindi ka manandit mo. Uy! Para ang dit mo nga, para nakala ba ako sa loob? Babalu, babalo, oh! Babalu. Para namang motor na kayo, ha? That's cute. Para namang ka-adlock ka loob. Saka. Saka naman yun. Meron. Correct ha? Okay, out lang. Tara, sabi. Yes. Hello. Have a nice day. Hindi mo kita no. Okay. Dahil Ulul. Parang I can mag-subscribe. Ano daw? Lawan mo kita no. Uy, bakit ba kami? Ano ba no? Ano ba si puro saka? Romalia. Nakadijita na nga yung mga bubo. Pag nag-ano mo na wala. Ano siya no? Wala sa wisdom. Maulag ah. Kapil na sa nanong. Ay, naku. DJ! Hari ka dito, no? Ini kang sama problem. Apil kita magano. Sabi mo no. Bala ka ng bayo. Sabi mo no. Bala ka ng bayo. Ako do, yo.
Ilapin mo. Pag natulog ka mawala ka sa mundo, nadratan ka rin ka mo ko. Hindi man karoon na gano'n. Biyak mo pa sa pako, wala pa. Wow! Hindi ko dahil magluwag. Galang ka. Super naman. Ay, no! Maria, may kalabot namin na. Okay. Don't cry, I'm strong. No, people can be strong. No, people. Siyempre, sa dikal ka. Diba, sa dikal ka. Really, you're basta ko tao. Wala na. Kahit ka. Lalo, papapasok pa sa puha. Ano dito? Bas na ka. Yan, daw may sa inutan. Payu, payu. Yo. Oh, root ako na. Ano ba ito? Salam. Nagwapos ka orang ini. Susaro na orang ang poliyo. Ang orang ko nito sa ubat talo ang ilaw. At bitin pajak. Ting pero disin. Ang orang beli pagpapapag ang gamit mo na. Subalit ka na. Sulungan kasi ang tagbo. Sus. Tapos kasi niya ko to. Kaya na alam ko mo. Dagang patagbo. Baro. Kasi ko to. Para hindi mo kayo Ay mo, may gawa na kami. May nagawa na barak ka ng loob. Omsin. Pinagalan ni Ben. Okay, ito balikin. Kasi napakalang. Ayun pa, paano lang ito? Ano siya lang papalo? Utang gabi sa iyo. Sini mo na lang ako. Nagdaulat ni mo. Ikulong picture mo. Susundan nito. Kaya mo nagdaulat. Uy! Umsin pa ka doon. Umsin. Devil. Nabalok mo ko? Uy, pabalok ko. Kumakawat ko na. Omsin. Alam? Nakabang Bill. Omsin, bubo. Ang ito. Putupolo mo. Omsin, bubo. Omsin, Don't cry, I'm strong. bubo. Sus! Kasama. Hindi ko na ako. Hindi mo magagawin sinat ko. Hindi mo magagawin. Masano, uy, kasama mo ko. Kasama ni bawal man. Omsin, bubo. Omsin. Omsin. Omsin, naliliso. Omsin. Sigaw, ay mapukukuha lang talaga. Omsin. Ako lang magagawa ng
bubo. Madalas ko kumuha ka. Basta parang babalon. Ang bubo, Ang bubo. Sino? Nay, ko. Nay, malay ko. Malay ko nga pag naroon eh. Tapos ito. Barakuda. Pero may ako. Ulo mo. Alsim para mida. Sige ka, makulong ka ko. Dahil ayaw ka sira. Pinituran ka, no? Pinituran ka nila. Tapos pinagawa. Ulit ka daw ulit para ka. Ako tutukan sa iya. Uy, may Diyan ako kami. Bukang may ako. Dalas ka agad. Gira-gira ako sa mga dino. Gusto, sinimple. Dalas ka agad. Ako, ating kabibakas na ka. Nagdugo ka lang. Sarap-saran. Wala daw yung drama. Matagal 10 minutes. Yung naaman na di mo sa dito. Ano na? Alsim, bubo. May ilang pasunod na bubo na. Alsim. Tuwa ka na kayo. Alsim. Ang babalik na sa rumba. Ang bala ka nagaan. Kita mo. Alsim. May diyan mo may pati. Eh, may gano'n ka tibig. Lo, pag-open ang buong tubo. Ako? Eh? Huwag kang simurin ka na barakod ang Lo. Kasi boss, yung ka natin. Ano yun? Telecon ko nung. Boss ng drink. Puta ka. Telecon ko yung bike. Ano yun? Telecon ko yun. Okay. Click sana. Di ko mapagod. Dinahin ko nga yun. Anak mo. Nagaano na naman ini nagaano. Wasiwas mo manggo. Wasiwas. Asa ka may ganun. Alsim. Oy, siwas na ano, tsako. Alsim. Nagkasaba. Sabi ko na dapat na. Oy, na si tsako wasiwas. Alsim. Marang-marang mo na pag nagwasiwas yung bawas. Alsim. Nagbubo ko na. Buhay na ko gawin ko. Isang buhay. Kinakto. Nagbago ko si Alsim Baram. Barakoda. Ala. Ano ka kalo? Ano? Hindi ka mapagod. Open na. Uy, si Joey na! Alsim. Bumalik.
Okay, oh. Uyo. Ayo, di ko tuyo ba? Ayo. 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 Ayo, click sa lang pala mo. Pero click sa lang. Ayo. Click man lang pala mo. Ayo. Ayo nga. Saksak mo. Ayo. Tara mo dito sa ito. Ayo, tuyo. Ayo po ang bahay. Omsim. Subok na gamitin yung escape log. Omsim. Barang ko ba? Omsim. Ito dre. Omsim, di ko tuyod. Lagi tarong. Napirang minuto. Ang barang ko da. Linig sa kayo. Yes, Andre. Ano? Ganda kami. Ganda na ang stream. Sabi niyo ako sa loob. Bubo, Omsim. Ikaw, Dre. Ano ba ka? Exam sa kayo. May teacher sabi ni Kiyo. Uy! Magdasalaw mo ah. Kunya magdasalaw kayo. Pinapin ko ba? Ano ba kulit? Ano sa saro? Pati ang ano mo, dyan mo pala yung sa'yo. Bubo, Omsim. Pinapil mo baraka ka. Itong dyan bilik ko sa doon. Omsim, bubo. Gamiton ka pala oras. Asaw ka lang dyan bilik. Oh, baga ako. Omsim, bubo. Huwag na magtarang. Huwag mo magtanong. Bubo ka sana. Ay, nako! Ikaw, hindi ka marunong tao. Sorry na. Ito ba ito? Bubo, Omsim, magturo. Natirang oras. Ihem! Ihem, bubo ka sana. Ihem! Pagkadang mo na ako, ako rin ako. Dave! Minadangdit ko, Dave! So, wait, Dave! Miss na ako sa daw, may tulong. Please, ma-
Sigagay niya. Oo, ayos na niya. Ganun, bro. Baka ako. Ikaw, location na. Wala, sis. Mapapalo. Mapapalo. Logi, siya. Tayo ko lang ano na. Logi na. Olsen, Olsen. Logi na. Uy, charot. Lagi ka na. Nakitigaw sa dinatak ko. Ano ba ko? Ding mo ba? Ay, kuya, ano ko lang? Sino ko ba? Teka, kuya. Ikaw sa matyang tao. Natanong. Matay ka. Natanong ko. Kailangan malit ka. Madugo pa. Bok. Sunod ko lang. Bok. Naglibre. Hindi ka na binas. Bok. Mission success. Kuya, si ano? Sige ka. Mission niya ako. Yes. Lagi siya nag-rock, ma. Sige,
ano? Corner. Kasi magnet. Wala to ako, di ba? Nakalog pa. Oo, ano, Ronjo? Utang lang kasi sa Ronjo. ano lang? Ano ka ba? Palit ka. Next. Say next. Huwag ka likod. Pagod ako ba na kasi Joey? Para ako pwede mag-quit kang taro. Pagtag nagpupunto, pinakabubo. Bukod kami pagpapalit. Nagago ko ako. Kitten? Saan may nakalit ka? Ang ganda rin. Kung sila lang ang anak ng speed doon. Bukan may derivado. Oh, ano daw ang? Isos! Ang gulitan mo, nagagilid na sa iba tayo. Sagot. Tama kayo. Sino kaya ka? Ano? Nagawat nga ako. Gusto na kasagot? Uy, yung puminong ka na ba no? Ano ba? Ano? Una, bilang
Yukot mo lang! Dapat kasi din na pala. Kaya nga, nila mo ba? Ikita na ako ba? Wala mo ba ba? Ano? Oh my God! Ay, sila mo ba? Ay, dami. Wala ka na nagawa ko. Asay. Daw, pag-igo. Ang butang nasa likod talaga. Ito na, Brad. Nice. Sino ka pupunta bro? Pero pag nagawa ko ng tiyan. Outlook. Open man. Diba ako? Open man. May mga son. Have a nice day. Mama kayo. Really? Ano? Ito nga, hindi siya. Pinagkakalit ko na. Utang ina. Ano pa lang naman? Hindi ko nga pwede. Ano? Kaya ko na. Mga baka nga, eh. Ako na may natatada. Ay, pumakay ko. Milo? Sobra? Ako ka kayo nga. Oo, kaya. Kadami ko doon. Isang mo dyan. Utang na. Ako na ako. Ano? Sundo ka ako. Mga dawag na tao. Huwag mo na ba't mag-snake eh. Apa itu? Siapa din dyan? Saan po atin?
Mas kinagpalik ko lang nga yun. Ayos siya, nga yun. Gibo na, pre-correlate ito about. Ano, gibo na. Tarakot sa ko. Tarakot sa nakako. Okay, kayo. Para na nga eh. Parang heart rate. May makakaw eh. Delikado po. Okay, wala. Oh. Pagtitigan. Pagtitigan. Wala ka sa kuya ka bang ano? Diri ka mambumbay ute. Diri kami ute. Diri talaga kami ute. Dito kami tayo. At sino mo wala? Allah, may ito na. Balik pa na siya. Balik pa na
Naganat sa ano siya. Sila mamungga naman sa ano talaga. Uy, kumusta sa lumating mo. Ano yun, Ber? Ano dapat na, Ber? Smoke ang bawal. 41. Kinakaya ka rin mo. Kinakaya ka rin mo. Ano? Nagpunta kayo na rin po. Ano daw, Cornet. Really? Ito na, parang ito ako. Ito na, kayo pa. Ratas! Nabangina? Araw-araw, Jo. Araw-araw. Tinira ko tuloy sa sarong. Iniwan si Jaguaro. Abil dito, Ben. Uy, nag-reload! 88, nag-reload! Parang pistol kong tubig. Pasahin ka, Jo! Di naman lagi yun! Gusto na ko doon simbaran ko doon. Ang simpak doon. Yung sim. Kaya nakaganda na kahit sabay ko. Umaga daw, ano ba na? Umaga pa ang umuwag. Tapo pa na to sa lumba. Yun na, friend. Yun na. Wait. Hey. Magkasigong bilang. Joey. Joey. Basta lang ako kasi mo. Di ba naman ba? Ay, ginalago mo ako. Ito, balik na ako na yun. Parang Wala
Libre man sana yun. Ano? Mga libre man sana. Ako man na Okay. Ano kayo nawaraan?
Water lalo. Siya, nagkakulong ko. Nag-aabang. Bakit ano? Kana anong gana? Kana siya lang anong gana? Hot nacho sa tray. Kaya ako nag-ino. Napawalan ka ba ko? No? Then, yan tayo. Hindi ko yan balik na water. Tapos talaga on. Oh, wag sa akong tumabatil ko. At kaya ako, magda ka na lang. Madayaw ka. Oh. Ay! Ay! Ano ba, hindi ka nag-aabang? Bakong kaya na ito? Ay, naglalait ito. Tama ko sa mama. Ano ba ito? Damn, son! Damn! Ang burit na ito! Ano dapat ito? Hindi ka mo ito. Okay, that's
Wala yung wala na yun. Wala ko na yun sa bayo. Ate, lagi tanong. Open Gio. Meron daw ako. Sana ba't natabi off na? Balikan ba sa labas niya? Natabi. Ay, Diyos! 23. Computer 2 and computer 3 change places. Booking sa train. Uy! Your idol. Idol! Idol. Gano'n sino? Idol life. Ganon ako train. Train. Hindi ko ba ito, ano yung nagabot ka nga ika. Uy, kasi bungal ba? Yayagi. Tulong isang laro sa Yagi, oh. Eh, talaga. TV naman talaga. Sa panahon niya, ng mga. Dapat naman si Mika. Ay. Mga piso. Yes, plan! May barya. Ano ka nga iba? Ano ka, Chief? Okay, yap. Yo, jumping, yo. Diba? Yo, jumping. Pero bagas sa kuya, ang duwi sila. Ay, pa kaya. Parang kulit ako na i-lips mo. Ay, no, kaya. No, nagpupunta ko VIP. Kaya ano, sinisigil. Sniper ko, ang paborito ko na sniper ko gamito. Hindi nga na ako nagkagana ng video. Really, your face? Natay, kayo din natin ako ang nakakarap na rin. Hindi ako. Ay, iban. Si Junjun, nagdurog ko. Yan. Si Tagbo, pinagsulsulong may gra. Ayaw.
Ano kami man? Sumuso. Ito, nagsusururik ni. Ito kaya nagsusururik ni lang. Ay nga, hindi ka mga nagsusururik ni. Susururik. Ay, diyan naroon yun. Doon na naroon. Ano daw ka? Ano daw? Hindi lang. Road. Road. Ito ba dami ka? Kuya, sumabot ko. Bulak ako. Yan. Bubulag ka na. Wow, at kakalimutan namin yung
Grade 14, ano ba ka? 14 ba? Tapos kayo? Gabi-gabi? Tapos kayo nga. Video, sobrang kami dito. Tapos kayo? Tapos kayo? Ako tapos sa iba. Tapos kita na pa ako sa tapos, pag-sniper ko dumang na, ganyan pa. Pati, tinawag ko na siya. Pati, kumat ka, bulikit. Pag-iis ako. Neto ka?
Ganun mo ba yung palit niya? Kumain ka na. Libre. Ako na ng pen nila, ma'am. Ano nga ba interest? Yun, escape. Ako pinagagawin ko na po. So, nakasama nila yun. Bigat ka. Tatawid na yung anak dito. More lang mo ka. Ikan po. Ikan po ito. Ano ba may nito ka na nababayi? Ano man daw ka dapat naman? Pinapit si Kasi lumamay ko niya ay boss. Oh! May tungo niya naman sila na. Yo, yung ako na pamit ka din. So, ikaw na pamit kasama ko ito. Yung kanto kasama ko yun. Ako, sinta sinin yung mga hindi. Ano, kami ko lang mga tanong kami. Hindi ko alam ako na ibig. Kanda kayo nagsisigito. Ayo, kay ang gigigig niya na inatuli. Wala kanya ito. Kapasok nito sa kuya. Doon tong ano, ayaw ko. Doon to bagang araw mo ito trick sa kanya. Trick na ayaw ko batak pa mo. Kapasok nito sa kuya. Wala na kayo. Wah, mga muragon. Itbag. Dati may wala pa mo dito. So, ako na nitong ano. Nilamit ko ito kayo. Hindi ko alam din ang asyo. Ano yung mga sulat? Ano makamit sa inyo dito sa kuya. Minatupin. Bukas man dahil pag-slide ito. Parang gagawin dito ba? Paano na ito nga ito? Nag-ispak ako. Pulang pagtri. Wala nagkarabot na yung ba? Itbag. Itbag sa akin. Dito ba? Aga dun mo trick. Ayaw ko batak pa mo. Nakayo kang bata pa. Ikaw mo, aga dun mo. Bata, di mo nagtutong-tutong. Kirit ka nga. Kapag ko, karaka, mag-isip.
video. Nagmamit ako nga dito sa ano. Baba ako. Bandit ka, kakuya ka. Kakuya ka, pagkidaan ka, bulinaw. Diba, tinayos ka naman. Ano, mitik ito? Kung ito, sa pinakainag na pinisik ito. Lapin mo, wala man dating ng live para ka. Ako to ko daw. Ako to ko. Makomment ang mga ayun ka. Ano ko, basta sabi ko may lahi, iyong itatarang ko dyan. Ano, bilay ka ang baraka, mga anak. Pag nagtarang na wala, isa speaking. Saan nabuba ako? Punta ka na. Punta daw ang hindi mo. Wala pa mo, tama na. Wala pa. Kanina pa yung hindi pa dumarating mo. Saan ka ano? Ang iyong tao, kita sa iyong stay. Tingnan ba ako ito? Mga ito ko tugas ng may handar, ano yung karang sa kita sa iyong Vamos! kita at video. Sabi mo, papakitaan mo po. Di ba nga, yun latay! Ubus kayo. Wala sa kanila lang hawak. Ating po sa inspiration for you. Pag-aral ko na kantin na. Ayaw ang singka. Laro ka na sa singka sa gusto. Sa akin, sama tayo.
ginawa ko lang tumulong sa nakapapayo, no? Bagong viral. Iya. Sundo mo ito makakaw dito. Okay naman yun. At so, tayo, iwarak ang buhay mo. Ayaw. Dito mo naman sa Patukan. Kira. Uy. Uy. Maka kita dahil mo ay bakit na ito malaman? Nanoong mo po din. Ano gamitan mo? Yeah. Nagbili ka man chichirya. Diba? Ganon si mama. Ganon si mama. Nagbili ka mo. Hindi man sana ka mo. Matagal pa kami dyan. Tarong Greyhound. Sabihan mo. Lumanan lang tamang Greyhound. Ano yun? Lumanan Greyhound. Salamat, pamit ko. Bye. Ano ka tatang? Wait. Walang iba ako. Out na sa phone. Kapulit yun. Pag nagagawa pa ako. Out na sa phone. Ano makapitay ba? Dogs, silly dogs. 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 Out na dad. Oh. Sa phone. Dogs. Oh. Hindi ka ito na nga ito. Malit ka mukha pa. Laro mo kayo. Tarong baba. Ang ganda ko ng video. Ang ganda marami. Tarong log. Nakakapag gato. Ano pa siya? Anong ganyan? Ano tama?
Kasi yun ang may ang galing kasi yung hindi ba naman parang nila Yung kamara niya. kasi maliit din siya yung Tama. Basta doon. Grisha. Ayun. Grasyo. kasi yung kasi bang parang niya talaga yung mga nakikita ko niya Pero lang, simutin siya. Jo, 1v1 Jo. yung nakabalik sa ating kasi si Jerry Ang Jo. Lit ka na lang, bro. Lit ka na lang. Bro, shout out. Photo. Anong sidim mo? Malala na ako sa game natin. Kami ginawa mo na. Sana ako ay ba? Ako ba daw sa iba na kung ako sa tabi. Jo, ambil Jo. Jo. Tinagap Jo. Mabinara kayo kung malilo. Thank you. Ang sabi, larawan mo. Si Matandang Jo. Ako naman, yes. Marami dito din. Wait, yeah. Ako na, ako yung kamu, alam ka. Magkano akong round? Ako, Patriciano. Daog na Jo. Tatito. Ikaw, dapat ako nagbarate. Tatito. Tatito. Yung kaya ko na naman eh. Okay lang, magbibigay ako. Tambak po yun eh. So kaya 50. Yung daog na Jo. Ano isa na si Jo eh. Tulong mo sa tabi, tarong mo paano. Tulong mo sa
sayang. Ay, ba't ito? Ba't sa ako? Ay, naman. Sino? May matador, sa pito. Nagsimpan ko, ito gulay. Ito. Ito. Ay. Matador. Relay your face. Ako hindi mo na cardio. Tawag mabiwan ng mga gigit. Saan? Anong ba yung padok? Marunong din yung cardio. Mail. Ano yun ang na-ito? Bakit ang kipinan? Dito na hayop. Na ano? At lang ako kasi. Ito na taro. Tulong kay Ting. Gali. Wala sa samurai yung. Walang wala sa samurai. Taro. Ikaw. Ikaw isip eh. Wow. Yun. Wala pa. Okay lang. Suka. Oh. Lang pa. Mapin mo na sa piston. Ang gabo. Ay. Ano, gusto mo yung tata? No? Ha? Gusto mo yung tata? Basta nga, sagot ko na naman gabit na ay. Siyempre, ito siya na ano. Di ba na? Tata? Tata. Hindi, ito sa Tata. Huwag ka rin bayawas. Tingkong. Magandara ko lang, Jok. Para anong nila. Para anong nila. Para bakal. Pero ko lang. Anong kanya ko, Jack? Kaya ito sa ito. Punta tayo ito to. Ang password Pugi. Wag ba na natin? Hindi ko kami
Love. Kailangan. Hayop naan. Sikong buhay. Purawas. Utang hayop na makakumpa ko pa sana. Matibay na si dating earth. Ada na. Hindi ko na mag-iro. Focus mo ang apple mo. Ayun lang. Hindi yung CD na mag-iro. Buksan mo daw naman niya na sumama niya. Bakit may pinto? Ano ito ba naman? Sa idlo, ikaw at Ito nga nagagadaan. Makunaton ka. may arwang kayo. Ano ba lang daw? Sige nga nagagadaan daw anong kadil. Anong ka kuya. Kaya na nga nagagadaan no. Tiganap ka kang ikot. Tiganap ka kang ikot. Ikot. Hindi mo na daw. Natalo yung kamay. Hindi na po proseso. Kaya natalo yun. Kasang kaburot ko Utang nga, sagrili mo, utang nga yaw. Tag-tag-tag na. Bayan na yaw. Ano ito? Mga baguhan. Mga baguhan. Natalo yun. Mga baguhan. Buboy! Moro nga ni kinangan tao. Sarado mo yung pinto sa lapang. Wala man diyan ko pala ako. Utang nga, kaluya kong ikingay ni. Ang ni kang Sa pinaka. kanila ko wala man diyan pala ako. Uyo pala na ipon dyan. Ano yung Wala na ako. para ng hayop na mabiyaw ng hayop na baligay. Madala naman. Makunatin bati. Ano daw di kainom kayo ni Bulong. Ay, sorry, mga Makunatin talaga. Hindi Hindi ko nabasa. Hindi nga yung tenor di bubuwasa. Makunatin. Makunatin Gusto mo daw yun ikaw. Gaw ka lang. Ikaw, Maji, kapag hayop ka. pinakalo. Makunatin ka ha. Pinakaano? Hindi ka nakakalo. Pinakatid. Ayun. Naibong naman na din. So, ang dami na nayo. Ito na mga nagagandaan daw anong sakit ka na ayaw. Oo. May tigas na siya ng buhay, hindi pa nagagandaan. Ito bro. Makapal ko na. Makapal ko. Nagigilok ako. Abagang ba na nagkukulo? Pati nga nag-sticker. Nagalakaw na kabay. Ano kumupot ko? Sumabot na din sa pag-play.
Nagkano kaya? Kanto? Ano ba na? Ay, what na yun? Nautakan ni Dave. Sinasagot ko pa na yun. Ayos ka. Ayos ka. Yoy po yun ang pala no. Ikot na hiling. Ayun ang pin. Pagdating ko niyan sa palit na kabalik ka. Ano man ka na? Ano yun? 2156 D698. Hindi, pwede palitan. Sabi lang ko po. Tayo mo palitan. Iya, ako papalitan niya. Kasi nasa natin naman. Iyo mo din natin yan ang password. Pero nakagusin. Lapis na lang, lapis. Pero kung magpa-email ako siya. Pwede sa eskulon. Nagdurog po. Ay, pogi na natin. Brada. Ay, po. Ito ulan niya. Kurang na lang ay ano. Wala. Turo-turo na nga. Di ba ako nandun ako? Ayun na, baby, oh. Ito, paano itong susunod ko na rin ito? Di ba nabalikan ka ba naka-shape? At nga, totoo ko ba sa taas? Ay. Hindi ko ako sulat sa upang ko. Ano Ano ba? yun? Ayun na siya. Ulit mo na siya. Diyos! Kaya nga, naduduunan na nga yan. Eh, si Joey bungaw. Mahuli na mo right. Nakapalitan tayo. Pag nakakain ka na ako mo. Ay, Diyos. Pero kung ang kalaban, hindi na kayo Ay, po, tatalon hindi na kayo sila. maamot. Ito, happy boy. Ay, oh. Ay, susunod na sila. Ah, Kasi, ay, ano na yun, napangalan na ka din. Wala, nakadisong limag pa, ay, buka. Nakatayo na nga eh. Hindi. Nakatayo ka si Hindi nga na siya ng ano, Dalawa kami ang pinagulong na ngayon po. Bumak sa ng buko.
Basta pagbagsak mo ay. Siguro kita pan-delay, tapos marabas. Sarudod ko kasi naka... Ito ang kaganda ng gloves. Sarudod ko. You know, paray pa, lumadi. Uy, bumba. Bukod ka no? Oh? Ako? Okay, man lang. Nanay, baka pagkilin mo. Bukod ka ni. Oo. Uy. Nanay. Di mo siya ako. Basta ang kitagawit din niyo. Ang gamit ko. Red cake. Ikaw naman ako yaw. July black. Ay, Sabi ba ga? Magaling na dagat ang paburo tundo ako. Para magaluhin na. Para nakajis na. Ginawa ko sa jeans. Lapin mo may tingin akong dati. Puro pitching ko. Pag madil mo akong majip ka. Red click on. Oh, you! Ay, magaling na ba? Huwag ka na dito Ako dancing ko. Kinuha ko na tayo sa jeans. Itika ka rin daktor. Doon na yung maliktik. Ayos na. Nagula ako pa, tagpo. May balik ka mo dito. Ay, bitas na ako nyo. Nakajis mo lang kami. Kung ako na nag-go, magaling na ako. Puro ko nagtatara makuna. Ano? Parang, di mo Ano na? Ano? Maligis mapaligis na ako na. Tinang pumaga. Sabi, hindi ko na lagit bilang giso. Buro ko ko. Ginawa ko ay, sabi niya, sabi ko ganda. Hindi ko na lagit bilang giso. Sabi mo. Wala ka, mukha ko lang ang ligtan G's. Ginawa ko si G's. Para naka-G's kami. Yun na, may kanya. Nagkanto lang. Ano lang, milo. Hindi mo na gusto na. Kasi mo kita sago. Iba akong balik. Pero small pa nyo na. Sana daw, Gibong. Nasa kong maway dyan, mula guro lang na tiyarog mo. Ako, nakuha ko. Tama yun. Nailig mo yung alis ko. Yung alis ko. Sabi ko, Ano, siguro na yun. Nakawalat pa din. Hawak ka naman sa sarili mo, hindi ka pa kumakain. Yung crate sa labo doon. Labo na. Wow! Ang diliyan mo ng may. Pinuton mo ng kalaban. Pinuton mo ng kalaban ako. Tira. Yan na din. Oo. Yo! Layo! Pinuton mo lang dito doon. Ngunit ang kapayo. Yun eh. Ano ito? Yun na eh. Ay, kini. Kami. Hindi kami. Oh! Sinis na.
Jangan na. I-retreat pa sila na. Magkamitan ni Joey kasi agaw. Alawan mo mo na. Kapili ka. Wow, na. Ano daw, malit daw muna ako. Wala na. Oh. Yung Ano yung mga gabi ka mo doon? yes, of course. Sige, kaya ba mo? Okay, kaya kami na. Sige. Diba, nag-enjoy? Sarapan mo. Pag di nagkurang. Ang mga darong. Okay. Oo, alas mo na talaga kami. Ikupukuhan to. Ibay ko sa kuya. Makapagbago. Natin nagmat. Baka di ba nito matapos kami sa itapos-tapos gamiso? Buwak ka. Tapos, naggalaw na kami. Pirmihan kami sa law. Nata kami. Doon ako baka nasa loob kami. Kaya di may kami naisip. Wala, wag mo yung kami na. Ang kaiba ko. Ang kaiba ko pirmi sa law. Ang last daw. Ikaw ito. Kaya, lima kami lang dyan sa law. Ang bakit ni kami sa kawa. Magkaroon ka daw na. Doon ka, pag na-iyaw, huwag mo hindi ka naman mo. Ano mo ka hindi? Go. Naboy. Ano yun yan? Bakit dito hoy? Ano dito na si Kadiris? Ikaw kumawait ka ka. Tama ka ito, baka manawa mo. Kasabi na yun. Raneng! Raneng! Tuwasing mo sa Ano mo, Beng? Ano? Oh! Namatay! Ano? Ano ang bilang? Di sililing na si Paul. Ang bijak builder is na day. Okay na. Ay, salamat. Maano naman sa Diyos si Bang gamit kita. Ay, to, siya pala. Hindi mo, di ako manggi. Pag may limang ka, ikaw matamit. Ang gato ay, gumanong sa ando. Happy lang ako. Kita ako na tanang. Tatanong sa ano. Ibang na siya din sabi ni Paul. Ibang na siya din sabi ni Paul. Ako yan ang tawag sa phone. Isang doon. Si Yui. Oh! Pinirayo ko na, Diding. Ano? Pinirayo ko na, Ay, kamu mag-end Milo. Ano ini? Kapag dulag. Ako, nanganayip kayo ka. Mga kita kalabang ang taksa. Di ka magdadagusot. Tak magalas ka. Ay, ako. Ay, sabi. Hindi ka niya. Nakakawin ka na.
ka ng bata. Ito ba daw ang ano ika? Ibig ka, ibig ka. Sunod ba ito bang dyan? Ibu! Ano ba yun? Sabi kita. Ayaw mo ka. Ayaw mo ka po ba niya? Lagi may isa ko na yung gunahin ko. Hoy, dali ka ba nga naman sa buhay? Parang ikaw. Galing ko ba galing? Tanong sila ni kami tugod mo. Napunta na ako. Niyo. Ay, kaya ka na rin, no? Ito'y ano? Oh! Thank you. Loy! Ah, Doy! Ay! May bangit na Loy! Yokay! Huwag ka bang tarong? Ay, langok! Kadong po. Tapin mo nga, ipagpunta ka. Mukhang kang alas street, magbuhat ka tulad, magbuhat ka buto. O, pasanliwan mo na to. Pakanlon mo na, hindi kadurma na sa naman po ko ba kay Joey? Si Joey talaga, gano'n ka mo ah? Wala ka na sa dyan ng diya. Matulak ko pa doon. Ujo ano ka, matulpa na. Oo, kaya ba ito si Udo Force? So, ano? Shit, ang forma. Wala ka sa nakita niyo, Iman, sa nakatawa niyo Alin sila. lang ibang bansa nga niya ang pantalo. Dahil, pinilat na, wiki. Alin daw USA ang ano niya, pantalon. Kasi ako sa dyan. Matandoy, tapos, tandoy. Ang ulo ko. Kaya mo pala may nagdudukot na sa kuya mo kita. Kamu na pala na. Nilapay, garo sa day na ini. Wala sa kibala. Lumaw Wala. ka. Dati yan, ikaw pitang. Ang bigyan, pangkalak ko. Huwag ka, makalit ka ron. Aray. Hindi ko na dito ba? Hindi ko na dito ba yung nalasito? Para, Job. Oy, sa ibo, magagago na ako ko. Huwag nagkaroon ba kami? Hindi ko na dito ba yung nakiko? Huwag nagkaroon ba kami? Naka-adjust na kami. Naka-adjust na kung kami lang. Sabi na iba, magaling na daw ako, taburaw lang daw ako. Tapos, sinasabi niya ko ako dahil sino, kinuha ako dyan. Nakalo ko sabi mo, maayo. Nakalo ko sabi mo, kaya, sino nito? Ako yung si Mama, tinawala ni Mama, sino Jo, tagdalit ako, Jo. Nakalo ko sabi mo, ni Mama, Tunay? yan, sa pakunta ka kain eh. Sorry. Makakaroon ng daw akong bolen eh. Grabe, ako lang ko ang araw nindo. Puso mo ang pera ko nindo. Yan, madilim ka kapapa ni Joey. Ako tayo. Make up. Bago ako mululog ko, hindi ka magdadagot sa sako. Tama, ganun ka mong kiray. Nice talk. Sabi ka nila. Huwag mo akong subukan. Uy, ay, nagulo ang ay, piano. Kaya nga, na-aperan. Kapit na. Yung aperang kita. Kapit na nga. Yung nagalit ako ano. Oo. Lord, yan.
The time is good job. Ano na ko? Ay, sa alas 9, alas 8, patan nagkaraw. Ano pinakaso ko? Actually, hindi ko na nga, hindi ko, overthink. Iba na naman. Isis na pala, na-block na. Ang-arang kang ay kumain ako. Hindi ka man yan. Ayolo. Ayolo. Basta ako dito ko matiyo. Ako mukha mo na mag-iwan. Tigman suyo na yung kumulagin ng taas. Parang palayo ka mong bumuk. Ano ba po? Buwan na kayo. Ang gagara po. Tata, kita na ikaw. Kuya Lo. Saradina dyan. Nagapos Ano kayo? Saradina dyan, saradina. Papahanap ang pang-iwan. Maluwasa, nagirayan. Para lang kung mga dalang ko. Para nagsaway ako. Yun daw, ano lang. Ano to? Yeah. Ako na ako. Isa, basta ako kasi wala man. Uy! Klaro, ang chinilas ko. Pag diyan nabalik sa tamang kaaganan, dapat ko ako balikan na dapat malinig at ayun, gusto pa na ay Tama ka. Sige ba? Ate ka magsa bye-bye. Maisipin ako hindi mabuhay siya. Gadang ka po, basta kuya na, busog pa kay gadang ka na. Allah ka po, gagaganda na inay. O, diba? Barang hindi ako dati na. Ayun, mahal na ako. Ayun, mahal. Ikaw ang bagay ako niya. Araw mo muna kayo. Pag ikakikita yung gagawin mo muna. Mitira. Maukulugin ito. Hindi ko kada sa'yo. Nay, nang pwede. Kaya po, sa tunay na kama. Approve sa'yo mo. Tunay mo na. Tunay pa sa sarap ko. Ano ba una nag-aaral ka? Nag-aaral ka kaya ka. Sabay mo ako. Suspal mo kapag awaran niya. Suso? Rotat. Pinansa na ako. Pag isa na nabalik dito dati. Ulo ka tayo bitawag. Kuyan. Looking na nga yun. Par, mati ka. Uyoy na pa yun ako. Ganda na naman. Nakanganak ka naman, nakanganak ka na kami, hindi nakatigbo. Ito pa na kayo. Ito na ganun po to. Tanggana, kung buko man yun naman sa nagagawa. Lang ka mo. Nangigana ka. Diyan pa ka. Nasiro,
Si Ruben nakakita kung hindi ako nagdadala sa akin. Nakarat-taratahan ko daw. Yun naman ang mga buti-buting hype na Ano, yun ang mga dapaw ng mga biscuit namin. Grabe daw ng ticket yan. Rayo. Medyo. Hello, matatag. Push. hindi na mo. Kaso, ayun. Oo, magkakaroon ako. Maganda no. Kailangan din ko pa maganda na yun yung paka. Yun. Kami, what's ako? Ako na sa nasunod. No, gusto ka sa pulo. Ano na sa kailangan? Nay. So, kwanto? Hindi na nakalimutan yung show. Tingnan niyo, post ka din. Pwede ka nga yung post. Wag sinilas ko daw sa tidyo. Tidyo. Ano ba? Kalang mo along. Puta nga ito. Naulan na ako sa garawan. Pabili nyo lang kahit ano naman. Hindi mo pa gano'n. Kakagadang kabalagan na sa puso. Yes. Hoy! Hoy! Paulit ulit lang. Puta! Sige, sana! Nalit pa! Ako! Dog pa! Kilala siya. Pupunta na natin. Ano mo ka nangyari sa muyo? Ito. Ito. Ito kasi. Balik. Dapat ito. Ano ka biya? Magis ka mo, ilata ko malilisay mo yung patalo sa payo mo. Ikaw kay po, ningang garday ko. Malay, po talaga sa Never try. May mahal, may mami. Rally your face. Your face is really. Ha? Oh, Salamat to. okay, kumakalugo. Dali ko na sa ibang kumo. Ate siya mo kay Michelle Del Puente. Sa kamudin na yung ito. Lapin.
balik ko. Balik ko kumain. Uy, Jay, taro ka na dyan sa kuya lamang. Sir, baka na sir. Taro lang dyan. Sir. Taro lang dyan. Taro ka na. Yung mga kaya ko, bibigaro. Taro ka na dyan. Pag Jay tawad. Sayang, mabalikan yung kumando. Sayang. Yan. Tap. Tapos baka lang nakatawag. Dyan. Ibig sa ina. Isa pa sa bakit kailangan punta Bangod kaya ako nga kayo. Nga. Oh. Ang ganak mo. Sayang na. kaya palang ngait nini. Ka daw. Bilugod na, nasong bilugod ako ngait. Iba yung kumulad sa mukha niya. Hanggang sa nakatapat ako dito. Pakantay lahat. Oh, Rainbow okay. shiny. Ah. Kaya ko ang rainbow shiny. Yan sa mail mo. Ato. Pati wala yung ulit sa video. Tungkol ito sa special na tao. Special ka! Hindi ko pa bibili. Hindi ko mapingo ko. Ayo! Special! Hindi ko mapingo ito. Pati tungkol ito sa special na tao. Hindi kayo itong magkarang kumpisa ito. Uy, may tubig! Ayos na! May sa gilid. Tugs marulugaw kita? Pero daw pag dinagpala ko ngayon ito. Gano'n ba daw? Guru ko nakasya mo. Tol, yan nga yun. Mali lang ang tugsang ako. Ayaw, nawara ako. Parang nabirak niya. Tapos na computer ko kung wala computer. Mautang ka. Granada! Bye-bye. Sniper. Bye ka dyan. Oy, kaya ko magkakaroon ko. Oo, di naman yung... Ako nagkaroon ko lang. Bahan na kajisa na kami. Ako sabi na iban, milkwa na dyan ng simputa. Karami na na buraw ko batas. Kinuha ko sa jeep. Para na magsimula hindi daw tatao. Buha ko kasi kayo pagkita. Bobo na, bobo. Nahiling na kanayo. Di pa na itong bali. Badik yun sa jeep ko to go. Kaya bulit na ipon sa ako. Uy, maganda ka ako. Malapit, nandito ako. Tigtatago sa Ano may kachat? Ano, Ano? Sardinas. Ano?
night. Nabi ko na ko dyan sa ano. Anong parang kitchen ay? Kimchi na. Kitchen. Kimchi na. Ato ko magbukas dyan o. Ano pa nga ya? Bubo nga. Bukati nga nga. Buto. Makati yung J. Iyan yan. Dumambag sa lamisa. Nagpapalik-palik. Pero na-dispute si Togs. Nadapa. Doon ka dito yung Okay. orang. Okay na. Pati niya ka ano? Makakaasa niya ako. Kaya mo mga ito nakatalikod. Okay, pati niya. Okay mo. Ala ka po, Togs. Ala ka po, Hindi ka na magtalikod. Kita ko kahit kung kahit akong bahala. Yung bahay ko nga yun. Ala ka po, Togs. F11. Kaya nga nang ikik. Ay, makabubod para yung bubod na din. Bubod na rin pa. Sa ipin ako mo ko talaga. Ibubura mo siya na. Hindi ko para sa garap sa kita. Hindi mo nararamdaman. Tanga, itong saro, pang repair. Ang inom siya pa pa mo to. Ay, ay. Ano ba ako kaya? Makakatulog mo. Parang bata-katulog ang kulbin. Mag-ipta na to. Gusto ka maging ano? Ano mo nga, ibig ako nagiging tulog. Ay, utang nga. Ano? Ano yung magiging ano? Langon. Ito na nga namin ito. Doon, nagkaroon ng bayo. Kompleto ka tao. Utang, tangayip ko! Huwag ka piyak nga. Man, ano kaya ko pa? Kaya. Ha? Ano to? Badag-badik mga silo niya. Parang bilaw Jimmy. Hindi ako. Ngayon, tabtadan pa ako ng sushi. Pero, Asang gato sa sushi ka ba may kayo? gusto mo lugaw? Tigpataw pa ni Kuya Uyan sa Kuya. Diyan ako rin eh. Ayun na, galing ako man. Hindi ka rin nakakabuha. Marina o. Isa prank. Hanggang ganyan. Nakapatugtog. Kuya eh. Sabi mo ano, wala rin ngayon na medyo. Kuha ni Kuya Uyan ako. Hindi ko na yung balik hindi. Lugaw. Ano ko na na-line eh. Tapo ko lamang yun eh. Naman na nakayip ka. Ikaw nung kakayip naan. May bawas na. Tama. So, Utang alaman. No, hindi na naman sa ayos. Puros ka na. Bawang. Ber mo yan, Ber. Tawsi ka, tawso. Mapira ka, Tom. Tom. Yung taman sa no, kaya. Masiba ka ka. Kahit siguan. yun ang ibang ito. Mati sa una sa radyaw. Ano na daw? Magalap ko na po ito. Wait na bago makuha o. Sa ano na. Iyo, nagana. Days.
Talagang natin power. Eh, yo, paano ba ako? Bubuka ng mga ayo. Ang predator ko na pala nito. Pero pataro. Ano? So, hindi ako tapos sinasabang dapat sabi ito sinagalan ko sa mga wala ko na taro. Tapos, email pa na yan. Ikaw ba na? Time ka na pero pa. Pero sa'yo, magkagol ka na. Pink ka na. Guys, nabali siya. Bawasan yung lukod ang maluto. Maluto daw. Talagang kahit ni Oay ko. Karangat pa dyan si Uno Boy. Nakakasay, naglala ko lang ako kahit nagpapakag to. Pero hindi madyaw. Ako, boy, hindi kasi Lolo, doon cellphone isa pa ako lang. Sa cellphone na ito. Parang cellphone pa dyan. Pwede nga yung cellphone mo. Bago. Bro, ano ba lang? Bro, ano naman? Man. Send one. Parang ka, baka mo mananag ba? Kay mama mo ang... Eh, marigalo yung sa'yo ni Mama na. Si Mama may tadi na. Nagregalo sa'yo. Mga kalaban ko po mga ulo-ulo. Ulo-ulo. puta kapi. Ilan ko na. Hello? Yung isin na panalitri ko. Magawa ko pa lang. Hindi. Kaya sila ako. Gusto ka mag-isnipiro ang bubuko. Hindi may tarap ako. Paano pa dyan? Para tarap ka. Paano pa pa dyan? May tarap kong sitay dyan. Tarap pa sa ano pa dyan? Yung mga katibet na siya. Para mga nino, tara mo dano. Hindi sa bulbul. Hindi mo ulit ka ngayon. Alangan mo ang tawag dito. Pagbiwan daw ako mo no. Ako doon sa kaulo. Turusan da to. Sama sa sog. Saksakan. Islit ka kamo ni Buto. Garo kaya ano ang kanto na to. Sakan. Sa daw dito to. Ban. Sa sarap kita ban makagamay ka din. Ano pa nakaramday ano? Karamit na karamit. Ay, dang
Bagyaw. Utang lang ng ulo. English ko pa eh. Alam ba ito sa'yo eh. Ito, tirahan niyo ako, tirahan ko na to. Mawat ah. Nakawat ah. Nakawat. Uy, bagsak. Kitang mahinayo pa ako. May balisin ko kay Yuri. Ngayon mo na. Bakit? Gawa niya na kayo eh. Nangat sayaw sa Bakal may katay. 300 like. So, bakit na dapat 300? Sabi ni ano? Hindi patukan para mag-pipigay mo ng dito. Ang 100. Si Kuya Jun man yung ko. Ikaw ba na sa ako tama na siya daw. Ay! Paano mo sa ang pangal. Mato! Ganyan sa lang kaming hayop, napapalaban ng murag. Kasi magdurog na durog. Ibot ko at mino. Gusto yung pinagamit ko. Yun, nakawa ka na yun. Oo. Adinas. Mo lang ako. Nabasin baka pinasado ko. Ano? Kumaboy! May pinsang kang babae na taga San Roque? Kamaraman! Isa ka si Papalo. Ako naman. Isa mo ka nga kasi iba nababalog tagano. Nagkakapuro-katro. Alan. Bawal ano. Parking sa mo ka rin. Kasi Isa mo nga ka. Parking sa mo ka rin. Yan mo, paano yung matalakto kang payo mo niya? Ano?
Nakalayo din plato. Alangan na kayo doon. Daw, magpasuro ibang taka pa sa kuya mo nga yun ka. Sila mo kasi mo natakot sa kuya mo. Kasi mo ng kuya mo nga. Si Duterte. Natunggo kayo, walang awat ha, walang usip ha. Buwang nga. Daw, pag-usap ka pa kay kuya mo nga yun. Pwede kumanita. Alam ko kaya? Nabayo niya. Ang turubong kusing ni kuya niya. Gan din yung malaw giray. Siyempre makawat na iba. Sila ang natakot sa kuya niya. Natakapatanggap na mapayo. Ano mo nga yung paturubong ba si Lolo niya be? Nagano mga kagamitan sa ikaw. Dahil pa nga natakot ako sa kuya niya. Pinto, okay ako na ng kapil mo. Masimba ka manigit ko yung sada? Sabong idamay ba? Sabong ba? Lupa lang ko. Pasikat!
sayang ini. Pinapot mo na banduraan. Buntang gok. Ako pa ng Ito na pala na kung ano na. So, bigay pinapot ka nga. Pagka mo kasi mama, kinaan ko. Sabi may laman. Kasi nagluwas. Nagpawalit ka na ako nga magkakaiputok ka nito. Uy, ako sa digdi. Kaya ba ito tangi? Par, may pipin pa rin sinunda. Par, ngayon nagpili ko nga. Kuya ito. Par, may akin na pa niya dito. Parot, ipakamutos na ano, relax. Di ba parang dalat-dalat ako na po. Yung natakot ako sa kuya niya. Alam na. Sipon niyo daw kay kuya niya. Isos, ibang ko pa lamang siya. Ang gano'n ba? Ano? Kaya tarap-tarap, hindi ba doon? Kaya na, bumula ako tayo, tapos ang nilawin dyan. Ha? Buwan ito, mabulito. Marambulan na siya. Facebook yun, ang munggulo. Kaya ko, di mo. Night sa ngayon, yun ang nililive. Tingnan ko daw. Para po ba kung nakuha ito ngayon? Gano'n mo po yun? Iso, garong na chicken. Guma. Chicken joy. Eh! Iso! Gulit ka nga yung sayo ko. Tao na nga yung na. Smiling. Pagtuluan ko ng patagalan. Wala tao. Kumantaluan ba ito? Hindi sa mga accounting dyan dati. Dapat ang tangi. Ha? Isa nga yung nabubog. Portuel. Iso! Kaya ko na ng kayip na ini. Garong na chicken joy na nagkatarot. Baseman ko ta. Bubuman. Bubuman niya sa akin. Baseman mo niya. Favorite ko. Man. Bebek. Hindi, nag-anatog na bebek. Mga po rin nila. Sige po, bebek ko. Oh, narang-araw po, nandiyan. Hindi, manamay ko. Ganda na pala. Iki, ganda na pala. Alam ko, ibig tamboy ka sa may ano, window. Pwede ka na mga ikaw ano? Sige, oh. Ano siya dyan? Ano daw? Ano daw? Tanda ko lang ito, sa may mining. Nagbaliktad. Joke na yun. Yun! Alangan. Dawag, ganyan lang si Butog. May maganda yung naging yun. Daw siya na si Didi na yun. Susaro mama, ang kapuda ninda. Mami ko na. Ay mami, tas saro bebe, ini ake, ano sa akin daw, tas ina. Or, Bebe ko. May mus-mus kita, bebe ko. mami ko. May mus-mus pa yan. Ang parang baga, agnek yung baga mustap sa po ng bebe ko. Say ka mga kaito. Pakabot of year. Nagbukal mo na ako. Sabi ko lang lagi kaya sa'yo mo sa ride ka. Ay ko, galit ko nang nakain. Ayun ka. Sigutog na desmag dyan sa crossfire. So, dito ko sa patito ko kaya ako. Dao. Utang ut-ut na yun. Baro na nga ni nga ipaguma mo, bakal ka pa.
Umi ka. Pero na yung umi nga yung nagagaw na tiyaw sa kuya ko. So, Lakno. Naglugaw pa talaga din daw. Ano ganyan ka? di ba na, may speak para mga mabait na ako tama na ako nagtao. Feeling ko. Na? May ba sa damo yung grupo? Nagagad na mo kami grupo. Ito ay, nano, tuyo ko to. Parte na naaligtad sa ako. Panood ka ako. Pero videos. Okay lang din. Guys, nilipot ko lang rin po. Galing nga ito. Galing nag-clock mo nga yung badulo. Basta ka nga ito. Kaya kwarta yung buwang. Adogs! Huwag na dogs, dali mo na nga ito. Dali mo na mga kotso. Wala daw nga ito. May pera mo na nga ito. Oo. Ano na nga ito? Papaliblan tayo po. Budget na tao. Ikaw pala ba sinakadyan mo na sing bungay? Ito sa ako papalipin mo gusto. Diba? Pwede ka kayo lang. Para! Nagdati lusa no? Parang ba ko maniyan tao niya? Para! Ang ganda mo po, bebe ko. Walang tail-tail. Walang kakamelon. Walang stone. Dali stone. Balik mo nga. Paano pa lang? Sorry naman kag-ibo to. Dahil nalabas na. Walang saan. Kaabo to. Is you in. So, ang Ang dalo ko dagi. sound ang feeling. Para ay sa So, ang suwayo. Tama na, magpulaw. Please na kasi. Failure your face. Ito ko mas buska na dyan na yung pinakong sila asa yung Pero may nga tigil ng email pa ni Mumi. honey. Pero may katulad sa din pa ni Mumi. kakaroon yan ba yun? Ano yan? Uy, pamag! Your face is feeling. Ano dahil nag-iba nga kuya dyan magsimba. Pero Tugak-buga nga yung mata ko nga ito. Ano ba ka din? Gusto ko po nga yung pag nakatayo, nakasal na nakatulog. Ano ko mga sa pag-date, paano ka na po? Ano ko yung Lang na ako nag-iba. Yeah. Wala ko kayo mamata na. Lumaso ba na ka? Tanga Morgan! Jadi nga na. Sir Morgan! Ni kasi naman ako. Buhay sa inyo, ang hayop ko. Ang hayop ka, ito. Bumuya ko rin na hayop. Bukan ko lang. Teka dito. Ito na ba? Diyan ako mga
natakso. Hindi ka na hayop. Oh, sinig na tanaka mo ang ano, sinig alay. Hindi mo nakakindi. Oh, sinig oh, kinaon. Oh, sinig. Kasi ka na bago sa kanto ko. Kahit na halo. Hindi ka dyan sa balikan. It's in the dog nito. Wala kang service yung Ano, maluday. Magagulit kaya ako update ako nga. Hindi ka nang bado, imbis mahilig kang mga babae kung national house. Hindi ko sa message yun. Tapos may Matitag ka sa kong liang kami dito niya ako hindi ko maglupa. Duty Sunday. Ay, kung yun. Ako lang ang duty. Sabi ko, kapula. Ano po ba kumapit ko? Yaman ka lang mga 50-50 name. Uy! Hindi mo siya si Butog Pinal ko. Agak. Sabi mo nga, ito natin. Alam mo, gusto ko biko doon. Butog! Ang yung bado. Uy! Uy. Ayaw, cute ako kangayos na. Wala, may pakinggan ako dito. Ano ang pangalan? May ano ka, may shoulder to it. Kaya ito. Ano yun? May style na kayo matin. Tapos ganito yan. Short ko ba ba yun? Short ka di ba do? Sabi niya nga, yun na yun. Kumakagsal, ganahan ko ba? Makakit ka na sa ayos. Hindi ko matimbol ka ba? Lagi pa ka na. Ako naman, ano, kapag lang ko. Labang, garugit sa gamit ko pa po. Bugo mga kasos. Bago. Ito na nga, ikaroon ka ng pan super midi. Bako pa yung mga gamit na. Ano ka na, amigo? May internet na walang wifi. Walang ano. Sugin na ako dahil. Sorry. Ano? Tira. Ano ba?
Karingan. Ano? Sarang tao na may ano, sarang tao na may parang hindi. May tawas. Ay, tawas! May tawas daw. Open Manda. Ang dungay, hindi siya rin ano, mga ako. Ang dami sa ng pento. Wala. Ito ba? Atin na kayo. Yung nasa pa. Uy, kasi sa kuya. Bawal.